ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. May mga pagkakataon sa ating buhay na nakakaranas tayo ng mga pangyayaring mahirap paniwalaan para sa iba. Ngunit kapag ikaw na mismo ang nakaranas at nakakita nito, siguradong magbabago din ang iyong paniniwala. Minsan akala natin ay wala na tayong kinakatakutan, pero mapagtatanto natin na marami pa pala tayong hindi nakikita na maaaring sa atin naman gumambala. Sa kwento ng kabarangay natin ngayon ay paano kaya niya malalampasan ang isang karanasang nagdulot ng takot at yumanig sa kanyang paniniwala. Yan ang kwentong ating mapapakinggan dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa iyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayon. Naisipan kong ibahagi ang kwento ko na matagal nang walang ibang nakakaalam, kundi mga malalapit kong kamag-anak lamang. Pero ngayon ay handa na rin akong ibahagi ito sa iba. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Brando, 30 anyos na, at taga Tanay Rizal. Pero itong ikukwento ko sa inyo ay nangyari sa Quezon Province. Doon kasi kami nakatira noon. Isa po akong embalsamador sa isang punerarya. Dahil palagi akong nakakakita at nakakahawak ng mga patay, halos wala na po akong kinakatakutan. Hindi kasi ako mapaniwalain sa mga multo at kung ano-ano pang mga elemento. Batid ko na maaari akong mahusgahan ng iba. Pero isa po akong non-believer. Bininyagan po ako bilang isang Katoliko pero nawala ang pananampalataya ko sa Diyos noong magkasunod na namatay ang mga magulang ko. Parehong heart attack ang kinamatay nila. Kaya naman tuluyan na akong naulila sa mga magulang. Nangako na lang yung naiwang mag-isa. Doon na ako tumira sa bahay ng tiyahin ko na si Tita Mayed sa Tanay Rizal. Dahil relihiyosa siya. Madalas kaming hindi nagkakasundo, Papa Dudut. Alam niya na matagal nang nawala ang pananampalataya ko sa Diyos. Pero kahit na anong gawin niya ay hindi pa rin niya ako mapilit na magbalik loob. Isang linggo bago ang undas ay sinabihan ako ni Tita na isasama niya ako pauwi sa Quezon Province para dumalaw sa puntod ng mga magulang ko at ng iba pa naming kamag-anak na yumao. Wala sana akong balak na sumama sa kanya dahil ayaw ko nang bumalik pa roon. Puro mga pangit na ala-ala lamang kasi ang meron doon. Pero dahil tumulong na rin sa pagngungumbinsi si Lola ay napilitan na akong sumama. Isa pa'y wala ring magmamaneho para kay Tita. May hirapan naman siya kung magkukommute dahil dagsa ang mga pasahero tuwing mag-uundas. Maaga kaming bumiyahe ni Tita noong araw na yon. Pero nang nasa kalagitnaan na kami ng biyahe ay ganito po ang nangyari. Pusa yun ah! Bigla ba naman tumawid? Sus Mariosep! Itim na pusa ba yung nakasalubong natin? Tita, hindi po natin nakasalubong. Bigla tumawid kaya munti ko na masagasaan. Buti na lang nakapreno ka agad ako. Tita, ayos lang ba kayo? Baka nasaktan kayo ha, magsabi kayo kaagad. Hindi naman ako nasaktan pero bigla akong kinabahan. Masamang pangitain yung may makasalubong na itim na pusa sa biyahe. May masama raw na mangyayari. Raw,
Kaya ibig sabihin, sabi-sabi lang. Huwag nga kayo nagpapaniwala sa mga ganon, tita. Tinatakot nyo lang sarili nyo eh. Kung malas yung tingin nyo sa itim na pusa, kawawa naman yung hayop. Kasi hindi naman nun ginusto na maging kulay itim yung balahibo niya. Nasasabi mo yan kasi hindi ka naniniwala sa mga pamahiin. Pero paano kung totoo yon? Malabo po yung sinasabi nyo, tita. Masyado lang kayo mapamahiin. Kung mapapahamak man tayo, walang kinalaman dun yung itim na pusa. Ay nako, ewan ko sa yung bata ka. Palibhasa, iba yung sinasamba mo kaya ka nagkakaganyan. Wala akong sinasamba, tita. Kung gusto nyo po magdasal, bahala kayo. Hindi rin naman lahat ng madasalin, mabuting tao talaga. Yung kapitbahay nga natin, kada linggo nagsisimba. Pero pagdating sa chismis, siya pa'y nangunguna. May isa pa nga eh. Yung lagi nyo nakakausap, yung fake healer na madasalin ko no pero naninira naman ng ibang tao. May saltik yata yun eh. Hoy, ang bibig mo, Brando, ha? Masyado ka nang nagiging bastos. Hindi na ako bata para pagsabihan nyo. Kaya ayoko sana sumama ngayon eh. Alam kong ganito lang yung mangyayari. Lalo na kapag nakarating tayo kay na lola. Pareho lang kayo nun eh. Baka pagtulungan nyo pa ako kapag binabaraw kayo. Ikaw lang yung nag-iisip ng ganyan. Alam nyo naman po kasi na magkakaiba na tayo ng paniniwala ngayon. Kung irerespeto nyo sa akin, hindi ko rin kayo papakailaman. Kahit na naiinis ako sa mga pinaniniwalaan nyo. Ay, kailan ka pa kaya magbabago? Hindi ko po kailangan magbago para lang maging katulad nyo. May sarili akong buhay. At ako na po yung magdidesisyon kung ano yung paniniwalaan ko. Kaya pagkatapos natin pumunta sa sementeryo, mauna na akong bumalik sa Tanay. Kung magpapaiwan po kayo, kumuha na lang kayo na magmamaneho para sa inyo. Ano? Iiwan mo ako sa Quezon? Kung gusto nyo may magmaneho pa rin para sa inyo pauwi sa Tanay, huwag nyo na lang akong busitin. Alam nyo na yung ibig ko sabihin. Malala ka na talagang bata ka. Kahit yata buhusan kita ng holy water, hindi ka natatablan. Ako yung mas nakakatanda sa'yo tapos gusto mo? Ako yung susunod sa'yo? Tita, kung ayaw nyo nagtatalo tayo, itiikom nyo na lang po yung bibig nyo. Ganun lang yung kadali. At ako naman, itutuloy ko na yung pagmamaneho. Kasi kanina pa tayo nakahinto. Sayang yung oras. Malayo-layo na sana yung natakbo nitong kotse kung hindi tayo nagaksay ng oras sa pagtatalo sa wala namang kwentang bagay. Ay, mabuti pa nga. May pakiusap lang sana ako sa'yo pagdating natin sa bahay ng lola mo. Ano na naman yan, tita? Kung ako, nababastos mo ng ganyan, sana naman, pigilan mo yung sarili mo na magsalita ng kung ano-ano kay nanay. Matanda na siya, baka atakihin pa sa puso kapag nagalit ang sobra. Mas relihiyosa siya sa akin. Kaya pakiusap lang, umayos ka sa pagsagot-sagot mo sa kanya. Makapagsalita kayo para namang napakasama akong tao. Ay pero masama yung tabas ng dila mo. Yun ang ibig kong sabihin. Kaya kung hindi mo kayang irespeto ang paniniwala ko, kahit magpanggap ka na lang kapag kaharap mo si nanay. Sige, susubukan ko. Pero hindi ko kaya mangako, tita. Kilala niyo naman ako. Kapag may narinig ako na hindi ko nagustuhan, sinasabi ko talaga ng harapan. Papadudot isa yon sa madalas naming pagtalunan ni Tita Mayet. Bukod kasi sa isa akong non-believer, hindi rin ako nagpapaniwala sa mga pamahiin ng mga matatanda. Para sa akin ay kasinungalingan lamang ang mga yon. At tinatakot lang ng mga kabalbalan na yon ang mga tao para sa walang kwentang dahilan. Nung makarating kami sa bahay ni Lola ay ikinuwento agad ni Tita Mayet ang tungkol sa nangyari sa biyahe. Gaya ng inaasahan ko ay nagkasundo silang dalawa na parehong mapamahiin. Pero para hindi na madugtungan pa ang naging pagtatalo namin ni Tita ay hinayaan ko na lamang sila papadudot. Isa pa ay sinabi naman ni Lola na uuwi rin doon ang pinsan kong si Oman. Sa lahat ng mga pinsan ko ay siya lang ang pinakakasundo ko. Matagal-tagal na rin kaming hindi nagkikita kaya na-excite ako sa pagdating niya. Dahil wala naman akong magawa noon sa bahay ng lola ko. Madalas akong umalis tuwing umaga at bumalik na lamang bago magtanghalian. Hindi kasi ako makatagal sa bahay. Kung hindi ako le-lecturean ni Tita, si Lola naman ang nangungulit na sumama ako sa pagdarasal nila.
Isang araw sa paglilibot ko sa lugar namin sa Quezon ay napadpad po ako sa isang bakanting lote na katabi ng isang abandonadong bahay. Nag-iisa lamang ang bahay na yon doon sa kalsada na yon, Papa Dudut. Giba-giba na ang dingding nito at butas na rin ang bubong na ginapangan na ng mga damo. Pero ang mas nakaagaw pansin sa akin ay yung krus na gawa sa semento na medyo nakausli sa bumabalot na mga damo doon sa bakanting lote. Lalapitan ko na sana yon noong mapahinto po ako sa paglalakad. Napagtanto ko kasi na isang may kalalimang hukay pala sana ang hahakbangan ko. Natakpan lamang ito ng malalagong mga damo nang muli kong tingnan ang krus at ang bakanting hukay. Naisip ko na baka dati yung pinaglibingan pero inilipat lamang ang labi ng sinumang nakalibing doon. Nakakatakot mang isipin para sa iba. Pero may mga tao talaga na kapag masyado nilang mahal yung yumao nilang mahal sa buhay, ay doon na mismo nila inililibing sa bakuran nila. Papa Dudut, pabalik na sana ako noon sa bahay nang mapansin ko mula sa aking kinakatuyuan ng isang babae na naglalakad papalayo. Nakasuot ito ng itim na bestida. Ang ipinagtataka ko lang noon, wala naman akong napansin na babaeng dumaan mula sa likuran ko kaya hindi ko alam kung saan siya nanggaling. Nang kumurap-kurap ako ay bigla na lamang itong nawala. Hindi tuloy mawala-wala sa isipan ko ang bakanting hukay at yung babaeng nakita ko hanggang sa makauwi ako sa bahay ng lola ko. At nang dumating si Oman, kaagad ko yung ikinuwento sa kanya, Papa Dudut. Alam mo Insan, ito talaga yung namiss ko rito sa probinsya. Yung nakatambay sa labas ng bahay tapos may siga sa harapan natin. Alak na lang kulang. Sige, bumili ka kung kaya mo. Tignan ko lang kung hindi ka paghahampasin ni Lola ng walis tingting. Yun na nga eh. KJ sina Lola at Tita Mayet. Hayaan mo na. Mga nagkakaedad na kasi kaya pagpasensyahan na lang natin. Ano pa nga ba? Nga pala, kumusta trabaho mo sa Rizal? Wala namang bago. Mga patay pa rin naman ang nakakaharap ko. Langya, di ka ba nauumay sa mga patay? Nauumay pero trabaho yun eh. Para namang may iba akong pagpipilian. Ikaw ba? Kamusta sa trabaho mo? Ayos naman. Nasa 25th floor na yung ginagawa naming building. Okay din naman pasahod dun. Pero kapag tatanga-tanga ka sa trabaho, maaga ka talagang paglalamayan. Ingat ka. Ayoko mag-imbalsa mo ng kamag-anak ko. Tsaka tandaan mo, walang nabibiling pangalawang buhay sa palengke. Alam ko naman yun. Pero minsan talaga, hindi na iiwasan yung aksidente kapag oras ng trabaho. Ano yun? Lah, parang may dumaan. Ha? Wala naman ah. Hindi, may nakita talaga ako. Kaso ang bilis eh. Baka naman guni-guni mo lang yun. Alam mo ikaw, parang ang si Tita Mahit. Hilig yung takutin sarili nyo. Gagi, mag-uundas na kaya. Malapit na pista ng mga patay. Patay na nga sila, di ba? Kalokohan naman kung babangon yung mga yun para takutin ka. Hindi ka ba talaga naniniwala sa multo? Hindi. Sa aswang at maligno? Mas lalong hindi. Igagaya mo pa ako kina Lola. Kaya masyadong matatakutin kasi kung ano-ano yung pinaniniwalaan. Ay, nakaka-stress silang kasama. Kapag kinontra ko sila, galit na galit naman sa akin. Kung hindi ka sang-ayon sa mga pinaniniwalaan nila, matuto ka rin kasing itikom yung bibig mo. Para di kayo nagtatalo. Wala ka rin kasing preno minsan eh. May ba ako insan? Di ba? Madalas ka namang umuwi rito? Oh, bakit? Kahapon kasi, naglibot-libot ako dito lang sa poblasyon. Naalala mo yung madalas nating kuhaan ng bayabas nung high school pa tayo? Ah, oo. Pero di na ako pumupunta ron. Kahit malalaki na yung mga bunga ng bayabas. Nakakatakot naman kasi yung abandonadong bahay sa tapat nun. Tapos yung katabing lote, dating pinaglibingan nung may-ari. Kilala mo ba kung sino yung inilibing doon? Hindi. Nalaman ko lang sa kakilala ko na yung may-ari pala ng bahay yung inilibing doon. Lakas nga ng trip eh. Sa tabi pa mismo ng bahay. Parang ayaw iwanan yung lupa niya.
Buti na lang wala silang kapitbahay. Kundi maglalayasan mga yun. Ikaw ba naman may kapitbahay na puntod eh. Parang ang hirap makatulog pag ganun. Kung ako yun, baka tambayan ko pa. Hindi ako takot sa mga ganyan. Saka kung totoo man yung mga multo-multo na yan, edi sana noon pa ako nakakita. Sa punerarya ako nagtatrabaho. Minsan inaabot pa ako ng gabi ron. May pagkakataon pa nga na mag-isa lang ako habang nag-iimbalsa mo ng patay. Yabang nito. Hintayin mo lang, may magpapakita rin sa'yo. Kung may magpapakita man sa akin, sana malaki yung hinaharap saka matambok ang likuran. Diretso ka agad sa kwarto pag ganun. Sira ulo. Narinig mo yun? Gagi, kinikilabutan na ako. Pasok na kaya tayo sa bahay. Naduwag ka na naman. Sabi kasi ni Lola, kapag umaalulong daw yung aso, ibig sabihin daw may nakikita yung nakakaibang nilalang. Pwedeng multo o pwede rin... Kung hindi multo, baka aswang na yung meron dito. Tara na! Papa Dudut, natawa na lamang ako noon sa pagiging matatakotin ng pinsang kong si Oman. May pagkapasaway siya at sakit din sa ulo ng mga magulang niya noong high school pa lamang kaming dalawa. Pero may ganong side talaga siya. Madalas kong tawanan ng pagiging matatakotin niya dahil kahit simpleng kaluskos lang sa dilim ay kinakabahan na si Oman. Tungkol naman sa bakanting hukay na kinakatakutan ng pinsan ko ay mas naging interesado ako sa kwento ng dating nakalibing doon. Kung bakit doon piniling ilibing ang katawan nito noong mamatay at kung bakit inalis sa bakanting lote ang bangkay nito matapos ang ilang buwan. Marami pa kasing naikwento noon sa akin si Oman na nalaman niya lang din sa mga kakilala niya. Hindi ko alam kung totoo ang mga yon pero wala na rin naman akong ibang pwedeng pagtanungan. Kung si Tita Mayet naman ang tatanungin ko, siguradong hahaluan na naman niya yon ng kung ano-anong mga may kinalaman sa relihiyon. Nang dumalaw kami sa sementeryo para linisan ang puntod ng mga magulang ko at ng iba pa naming kamag-anak, napansin ko noon yung kalapit na puntod ni Lolo. Nang itanong ko kay Tita Mayet kung kamag-anak din ba namin ang nakalibing doon, nagulat ako nang malamang doon pala inilipat yung dating nakalibing sa bakanting hukay na nakita ko. Pero mas nasorpresa ako sa nalaman ko na kilala pala ng tita ko yung taong yon noong nabubuhay pa. Marami pa sana akong gustong itanong kay tita pero iniba na niya ang usapan. Yung puntod ni Lolo ang huli naming nilinisan noong araw na yon. Pagkatapos noon ay uuwi na sana kami ng maagaw ang pansin ko ng kwintas na nasa paanan ng kalapit nitong puntod. Nadumihan lamang ito pero sa tingin ko ay ginto ang kwintas na yon. Nang tawagin ako ni tita ay dali-dali kong binulsa yung kwintas at dinala na lamang pauwi para linisan. Papa Dudut, wala akong kaideya-ideya noon na yung isang pagkakamali ko pa lang yon ay magdudulot ng bangungot sa buhay ko. Papa Dudut, hindi ko maunawaan kung bakit gano'n na lamang ako ka-invested sa nakalibing sa kalapit na puntod ni Lolo. Sigurado naman ako na hindi namin ito kamag-anak dahil kung sakali man ay matagal na sanang nasabi sa akin ni tita ang tungkol doon. Pero bukod sa alam ko na yung may-ari ng abandonadong bahay ang nakalibing sa puntod na yon, ay wala na akong ibang alam. Tuwing nagtatanong naman ako sa tita ko ay kapansin-pansin ang pag-iwas niya. Hindi naman ako nag-isip ng kung ano dahil baka natatakot lamang siya na pag-usapan ang tungkol sa isang patay na hindi naman namin kaano-ano. Walang nakaalam ng tungkol sa kwintas na nakuha ko sa puntod. Nilinisan ko ito at nakumpirmang ginto nga ang kwintas na nakuha ko matapos kong ipatingin sa isang sanglaan. Natuwa pa ako noon dahil pwede ko pa yung ibenta ng may kamahalang presyo. Pero may parte rin sa akin na parang gusto ko na lamang yung itago. Hindi ko alam kung bakit pero sa tingin ko ay may sentimental value ang kwintas na yon. Hindi ko lang sigurado kung sino ang tunay na may-ari noon
dahil posibleng may nakahulog lang ng kwintas sa parteng yon ng sementeryo. Ilang araw mula nang makuha ko ang kwintas ay nagkaroon ako ng isang masamang panaginip. May isang babae na sumasakal sa akin at parang gusto akong patayin sa panaginip na yon. Mabuti na lamang at nagising ang pinsang kong si Oman. Pero kahit na ilang araw na rin ang lumipas ay hindi pa rin yon maalis sa isip ko. Para saan ba yung krus na nakasabit sa pinto nitong kwarto? Ano yan? Panakot sa multo? Proteksyon yan, sabi ni Lola. Proteksyon nga saan? Kahit naman sabihin ko sa'yo hindi ka naman naniniwala sa mga masasamang elemento, di ba? Buti alam mo. Pero di ba takot na takot tayo sa aswang nung high school pa tayo? Yung matanda na lagi nating nakikita sa may ilog, naaalala mo pa? Oo, naalala ko pa. Akala ko nga totoo yung mga panakot sa atin noon eh. Pero ngayon matanda na ako, hindi na ako naniniwala sa mga elemento na yan. Maniniwala lang ako kung magpapalit ng anyo yung matandang yung sa harapan ko mismo. Pero hanggat hindi ko nakikita, parang hirap namang maniwala. Pambihira to. Maranasan mo sanang aswangin para maniwala ka. Sus! Kung totoo man yan, matagal na sana ako nabiktima. This oras ng gabi, nasa labas pa ako. Pero wala namang aswang na lumalapit sa akin. Mas inaalala ko kung may bigla na lang bubutas sa tagiliran ko tapos kukunin lahat ng gamit ko. Ay, ang hirap talagang baliin yung paniniwala mo. Magtitimpla muna ako ng kape. Mukhang di agad ako makakatulog nito. Ikaw naman kasi, nakakatakot kang bangungutin. Ilang araw nang nakalipas. Isang beses lang naman yun nangyari. Pero inervyos mo, pang isang taon na. Sino ba namang hindi ninervyusin? Hindi ka na makahinga nung ginigising kita. Ano ba kasing napanaginipan mo nun? Wala yun. Hindi ko na nga maalala eh. Teka, akala ko ba magtitimpla ka ng kape? Nagbago na isip ko. Bigla ako natakot pumunta ng mag-isa dun sa kusina. Tulog pa naman na sina Lola. Pakiramdam ko kasi lagi may sumusunod sa akin o kaya may nakatitig sa akin kapag mag-isa lang ako. Alam ka namang samahan pa kita. Para kang bata o matakot. Sa punerarya ba, hindi ka pa nakaranas ng kahit anong kababalaghan? Gaya ng ano, yung biglang didilat yung patay. Oo, yung mga ganun. May mga ganong pagkakataon pero may paliwanag naman kami ron. Minsan kasi may mga namamatay ng nakadilat tapos sinahayaan na lang ng pamilya. Kapag hindi nila naipikit yun bago pa kunin ng punerarya at tumagal ng nakadilat yung bangkay, hindi nasasara yun ng basta ipipikit mo lang. Naranasan ko yun no first time ko pa lang sa pag-iimbalsa. May isinara akong mata tapos may ginawa lang ako sandali. Pagbalik ko, nakadilat na ulit. Doon ako unang beses nakaramdam ng takot kasi bukod sa matanda na yung namatay, humpak pa yung magkabilang piske tapos ang lalim na ng mga mata. Isipin mo, nakadilat yun tapos nakaharap pa sa'yo. Grabe, nakakatakot pala talaga magtrabaho sa punerarya. Sa una lang yun. Pero kapag nasanay ka na, matatawa ka na lang din sa nangyayari. Paano naman yung mga patay na pero biglang gumalaw? Normal din ba yun? Hindi. Imposibleng mangyari na gumalaw pa ang isang taong patay na. Ah, ganun? Pero may nangyari ng ganun habang nag-iembalsa ka? Yung biglang gumalaw yung patay? Oo. Talaga? Anong ginawa mo? Wala. Alam ka namang kumaripas ako ng takbo. Pero bakit kaya gumalaw yun? Nagpaparamdam siguro. Baka nakalimutan magpaalam sa mahal niya sa buhay. Walang iya. Kung ako nasa posisyon mo, hindi ko kakayanin yun. Uuwi talaga ako. Patay na yon. Hindi na yung babangon para lumakad at manakot gaya ng iniisip mo. Pero may mga pagkakataon talaga na gumagalaw yung patay. Yun pag malakas ang daloy ng formalin sa mga ugat. Ano, okay na? Ikaw kasi, ang bilis mong matakot. Kahit ano pang paliwanag mo, nakakatakot pa rin talaga. Habang nagkwekwentuhan kami noon ni Oman ay bigla na lamang bumagsak sa sahig yung krus na nakasabit sa pinto ng kwarto namin. At nang i-check yun ni Oman, napaka-imposible raw na mahulog yung krus sa pagkakasabit nito kung walang magtatanggal. Nang sabihin niyo ni Oman ay napansin ko naman noon yung paggalaw ng kurtina sa bintana. Nung tinitigan ko yon ay parang may nabuong imahe
ng isang babae. Hindi ko alam kung nakasuot ba ito ng itim na bestida o sadyang anino lamang yung nakita ko. Kahit ayokong matakot ay napalunok na lamang ako noon. Aminado ako na medyo kinakabahan na rin ako, Papa Dudut. Kinabukasan ay nag-decide na lamang kami na hindi sabihin kina Lola at Tita Mayet yung nangyari kinagabihan para hindi na sila mag-isip pa ng kung ano. 2 araw na lamang kami noon at babalik na kami ni Tita sa Rizal, kaya balak ko sanang sulitin ang pananatili ko sa poblasyon. Noong araw na yon ay may pinuntahan si Oman, kaya ako lang ulit ang mag-isang umalis ng bahay. May mga araw na gusto ko sanang itodo ang paglilibot, pero hindi naman kami makapunta sa ibang lugar dahil mas gusto ni Lola na magkakasama kami. Ang kaso, nakakainip kasi sa bahay kaya umalis pa rin kami ng pinsan ko. Kaya lang ay hindi kami makalayo dahil kailangan naming bumalik kapag oras na ng pananghalian o ng hapunan. Bala ko sanang maligo sa ilog noong araw na yon, pero bago pa ako makarating doon, nakasalubong ko yung matandang napagkamalan ni Oma na aswang sa lugar namin. Aaminin ko na medyo kinabahan ako noon sa pagtitig ng matanda. At ang hindi ko inaasahan, Papa Dudut, ay nung kwelyuhan ako ng matandang lalaki na yon at nanlilisik ang mga mata. Binalaan niya ako tungkol sa kwintas na kinuha ko sa isang puntod sa sementeryo. Oh, gising ka na pala. Magkape ka na. Nakabili ako ng pandesal sa naglalako kanina. Kainin mo na habang mainit pa. Si Oman po. Nagja-jogging sa labas. Kanina pa yun umalis. Aayain ka nga raw sana pero masyadong mahimbing yung tulog mo eh. Ganun po ba? Tita, may tatanong sana ako sa'yo. Ano yon? Yung matanda po na nakatira banda ro sa may ilog, kilala niyo po ba yun? Nakikita na namin yun nung high school pa kami ni Oman. Pero hindi ko na nausisa kung sino talaga siya. Ano bang itsura? Baka kasi iba yung matukoy ko. Mahaba yung buhok tapos mahaba rin yung balbas. Mas maliit siya sa akin. Mga hanggang balikat ko lang yung taas niya. Sa mukha naman… May nunal ba siya sa kaliwang pisngi? Teka, nunal? Oo, naalala ko na. Meron nga. May sinabi ba siya sa'yo? Wala naman. Bakit tita? May kailangan ba siyang sabihin sa akin? Ha? Wala naman. Naisip ko lang kasi baka tinakot ka rin ng matandang yon. Eh di, kilala niyo nga po siya. Oo, kilala ko siya. Ano pong pangalan niya? Tsaka bakit parang lagi siyang galit kung makatingin? Ay, ang dami mong tanong, Brando. Mag-almusal ka na. Lalabas na nga ako sandali. Ay, kala ko pa naman masasagot na yung mga tanong ko. Lalo lang palang madadagdagan. Uy, Insan, gising ka na pala. Kakagising mo lang? Oo, daya mo ha. Di mo man lang ako ginising kanina. Eh di sana nasamahan kita. Puyat ka kasi nung nakaraang gabi, kaya hinayaan na kitang makabawi ng tulog. Nga pala, nakasalubong ko si tita kanina. Ba't ganun itsura nun? Nag-away ba kayo? Ha? Hindi ah. Nagtanong lang naman ako kanina tungkol doon sa matandang sinasabi mong aswang kahit hindi naman. Oh, kala ko ba hindi ka naniniwala sa akin? Eh bakit ngayon? Bigla ka na curious dun sa matanda. Gusto ko lang kasi malaman kung bakit palaging galit yung matandang yun. Kahapon kasi, maliligo sana ako sa ilog. Kaso nung nakasalubong ko siya, kinuyalyon ba naman ako? Parang ang laki ng galit sa akin eh. Baka kasi inunahan mong titigan ng masama, kaya ka sinugod. Loko, anong tingin mo sa akin? Takaw gulo? Siya talaga yung nauna. Binalaan pa nga niya ako tungkol sa… Huwag na nga natin siya pag-usapan. Nababadtrip lang ako eh. Baka kapag nakita ko ulit yun, hindi na ako makapagtimpi sa kanya. Masyado ka kasing mainit eh. Ang mabuti pa, mag-almusal na tayo. Mabuti pa nga. Nga pala, sasama ako kay Lola mamayang hapon. Baka gusto mo rin. Saan naman kayo pupunta? Magsisimba. Seryoso ka ba? Tinanong mo pa talaga ako ha? Nagbaka sakali lang. Alam ko namang di ka talaga sasama kaya di na kita pipilitin. Baka masunog ka pa ron eh. Ayoko pang mabawasan ng pinsan. Minsan, pag masamang damo, matagal mamatay. Masamang damo ka naman talaga. Pero dun sa matagal mamatay,
Di ka sigurado. Sira ulo, parang gusto mo na akong mamatay ah. Biro lang. Saka ka na mamatay kapag marunong na ako mag-embalsa mo. Paglalaroan ko yung katawan mo. Tanga, mumultuhin kita. Oh, kala ko ba hindi ka naniniwala sa multo? Nagbibiro lang tayo, di ba? Kaya huwag mo rin seryosohin yung mga sinasabi ko. Okay, sabi mo eh. Papa Dudut, hindi ko binanggit noon kay Tita Mayet ang buong pangyayari noong nagkita kami ng matandang tinutukoy ko. Hindi ko rin yon sinabi sa pinsan kong si Oman. Sinakyan ko na lamang ang mga biro niya kahit na medyo napapaisip na rin ako ng mga oras na yon. Noong nakita ko kasi yung matanda ay binangungot ulit ako kinagabihan. Kung hindi lang ako noon nahulog sa kama ay hindi pa ako magigising. Sa panaginip ko ay meron na namang babae. Pero sa ikalawang pagkakataon na napanaginipan ko siya ay mas naging agresibo na siya. Sinasakal niya ako noon at dinudukot ang mga mata ko habang nakapikit ako. Mula noon ay hindi na nawala sa isipan ko ang babaeng yon. Sumasakit na lamang talaga yung ulo ko tuwing iniisip ko kung sino siya at bakit niya ako ginugulo sa mga panaginip ko. Pagsapit ng hapon, inaapoy na ako ng lagnat at yon ang naging dahilan. Kaya hindi kami natuloy ni Tita Mayet sa pagbalik sa Rizal. Inabot kasi ng mahigit 1 linggo yung trangkaso ko. Hirap na hirap din akong makatulog noon dahil sa masamang panaginip na paulit-ulit na gumugulo sa akin. At tuwing gising naman ako, nagpaparamdam sa akin yung babae. Nagpapakita siya na nakatayo sa may bintana ng kwarto namin. Nakatitig siya sa akin tapos ay bigla na lamang nawawala. Minsan naman kapag nakakaidlip ako, bigla na lang akong magigising dahil sa malamig na bagay na dumadampi sa mga paa ko. Doon ako binalot ng takot dahil hindi na basta-basta yung nangyayari sa akin noong panahong yon. Sa tagal ko na kasing nagtatrabaho sa punerarya, ni minsan talaga ay hindi pa ako nakakita ng multo. Kaya yon pa lamang ang unang pagkakataon na nakakita ako ng ganon. Mula nang magparamdam sa akin ang kaluluwa ng isang babae na hindi ko naman kilala, hindi na ako natahimik. Takot na akong matulog noon sa pangambang babangungutin ulit ako at hindi na magigising pa. Pero kahit na gising ako, nararamdaman ko pa rin ang pagpaparamdam ng kaluluwang yon. At hindi ko alam noon kung kailan ako nito lulubayan. Papadudot, bukod sa masasamang panaginip, nakaranas na rin ako ng kababalaghan sa bahay ni Lola. Kung noon ay wala akong takot na lumalabas ng kwarto namin para kumuha ng inuming tubig sa kusina. Nang mga sandaling yon ay para na lamang akong nakapako sa aking kama. May pagkakataon kasi na habang nagsasalin ako ng tubig ay may malamig na dumapo sa balikat ko. At pagkatapos noon ay bigla na lang bumagsak yung hawak kong baso kahit na mahigpit ang pagkakahawa ko roon. Nagets ko na noon yung sinasabi ni Oma na parang may sumusunod sa kanya tuwing mag-isa lamang siya sa kusina. Nang gabing medyo buwaba na yung lagnat ko ay lumabas ulit ako ng kwarto para magtungo naman sa banyo. Iisa lang kasi ang banyong ginagamit namin sa bahay ni Lola at naroon pa yon sa may kusina. Hindi ko pa noon pinipihit yung doorknob pero bigla na lamang bumukas yung pinto na parang may nauna nang pumasok noon. Nagdalawang isip ako kung tutuloy pa ba ako o babalik na lamang sa kwarto. Pero dahil masama ng lagay ng tiyan ko ng mga sandaling yon, ay parang nilunok ko na lang lahat ng nararamdaman kong takot. Noong palabas na sana ako ng banyo ay bigla na lamang namatay yung ilaw. Madilim yung banyo at may kaunting liwanag lang na nanggagaling sa bintana. Noong tumingala ako para tingnan ang bintana ay may nakita akong bata. Purong puti ang mga mata at nakangiti na halos tatawa na. Pinigilan kong mapasigaw ng mga oras na yon pero ramdam ko na ang matinding takot.
Dali-dali na lamang akong lumabas ng banyo at walang lingon-lingon na dumiretso sa kwarto namin ni Oman. Nang tingnan ko yung pinsang ko ay napakahimbing pa rin ang tulog niya. Gusto ko sana siyang gisingin pero nahiya na ako noon dahil baka sabihin niya na nilalamo na ako ng kaduwagan. Papadudot, hindi pa roon natapos ang kababalaghang naranasan ko sa bahay ni Lola. May isang gabi pa na nagising ako na may babaeng nakaupo sa may paanan ng kamang kinahihigaan ko. Pero ang hindi ko noon makakalimutan ay yung napansin kong itim na marka sa lieg nito, Papadudot. Tol, anong nangyari? Bakit ka sumisigaw? May babae! May babae sa paanan ng kama ko, Oman! Nakita ko siya kanina! Ha? Uy tol, di magandang biro yan ha. Kinikilabutan ako. Hindi ako nagbibiro! Nakita ko kanina yung babae! May sugat siya sa leg tapos nakatingin siya sa akin! Ano? Seryoso ka ba? Siya rin yung babae nagpapakita sa panaginip ko na sumasakal sa akin at gusto akong batayin! Gagi tol, nakakatakot na talaga yung mga sinasabi mo. Matagal mo na bang napapanaginipan yun? Oo! Mula nung bumisita tayo sa puntod ni Lolo, naulit yun nung makita ko yung matanda sa may tabing ilog. Ha? Anong connect nun? Pambihira. Kung tatagal pa tayo rito, mauuna pa akong mabaliw kaysa sa'yo dahil sa mga nangyayari. Ano nangyari? May narinig akong sumigaw ah! Sino yon? Si Brando po, tita. May nakita raw siyang babae kanina sa may paanan ng kama niya tapos nakatitig sa kanya. Ano? Totoo ba yun, Brando? Totoo po, tita. Diyos ko! Bakit naman may magpapakita sa'yo rito? Sandali. Sinong naglagay nitong upuan sa paanan ng kama mo? Nandyan na po talaga yan ang magising kami kanina, tita. Hindi po kami ni Brando naglagay niyan dyan. Ano ba meron sa upuan na yan? Hindi kayo dapat naglalagay ng bakanting upuan sa tabi o kahit sa paanan ng kama habang natutulog. Masama yan! Bakit po masama? Hindi nyo dapat binibigyan ng pagkakataon ng demonyo na gambalain kayo lalo na sa pagtulog ninyo. Kailan ka pa nagsimulang makakita ng kaluluwa, Brando? Mula nung nanggaling tayo sa sementeryo. Tapos, nasundan pa yun nung nakita ko yung matandang sinasabi ko sa inyo. Ay, kailangan tong malaman ng lola mo. Tita, wag na. Baka kung ano na naman ipagawa sa akin ni Lola. Hanggang kailan mo ba paninindigan yung baluktot mong paniniwala? Ha? Kaya ka nagkakaganyan kasi kasalanan mo rin. Ngayon, paano ka namin tutulungan kung sarado pa rin yung utak mo? Tita, wag na po kayo magtalo. Pag-usapan nyo na lang po yan bukas. Mabuti pa nga. Sumasakit lang yung ulo ko dyan sa pinsan mo. Ay, bantayan mo na lang si Brando. Kapag binangungot uli, dasalan mo para magbago ang isip niya kahit kaunti. Kung nakakatakot yung nangyari sa'yo, mas nakakatakot magalit si tita. Winokoutan na nga tayo eh. Nag-alala na sa'yo kanina. Naudlot pa dahil dyan sa pagmamatigas mo. Isa ka pa eh. Anong gusto mong gawin ko? Magdasal? Ano akala mo ron? Gamot na magpapawala nito nangyayari sa akin? Yan ka na naman eh. Siyempre kahit anong sabihin ko, mamasamain mo. Hirap mo naman ipagtanggol. Oh man, pinagtutulungan ako ni na Lola Tita. Huwag ka na makisali, pwede? Kapakanan mo lang din naman iniisip ko. May mga pangyayari kasi talaga na ang hirap-hirap ipaliwanag. Pero paano kung totoo yung sinabi ni tita? Baka nga masamang espiritu yung gumugulo sa'yo. Kaluluwa ng isang babae ang gumugulo sa akin. Hindi ko naman kilala kung sino yun. Hindi mo kilala? Eh bakit nagpapakita sa'yo? Mamaya, isa pala yun sa mga babaeng pinaiyak mo. Pinaiyak? Wala nga lumalapit sa akin. Hindi ko nga alam pero parang nandidiri yung mga babaeng pinupormahan ko kapag nalalaman nila kung anong trabaho ko. Baka naman natatakot. Nadidiri o natatakot, isa lang ang ibig sabihin nun. Ayaw nila sa akin. Pero nakakapagtaka talaga kung sino yung nagpaparamdam sa'yo. Hindi kaya may nagambala kang puntod nung pumunta tayo sa sementeryo? Papadudot, napaisip ako sa tanong na yon ni Oman. Wala naman akong ibang puntod na binibisita maliban sa mga kamag-anak namin at sa mga magulang ko.
Kung ang tinutukoy niya ay yung bakanting hukay na nakita ko ay wala namang nakalibing doon noong puntahan ko yon, marami akong hindi maintindihan. Marami akong mga tanong noon na gustong masagot pero pakiramdam ko ay wala naman talagang makakatulong sa akin. Tungkol naman sa pamahiing sinabi ni Tita Mayet, masama raw maglagay ng bakanting upuan sa tabi o sa paanan ng kama dahil may uupo raw na demonyo o masamang espiritu doon na maaaring dumalaw sa panaginip ng taong binabantayan nito. Minsan pa nga raw, ito rin ang nagiging sanhi ng sleep paralysis. Nakakatawa mang isipin na masama palang maglagay ng bakanting upuan sa tabi ng kama ay medyo napaisip din ako noon. Hindi lang kasi isang beses na nangyari ang masamang panaginip ko na gumugulo sa isipan ko. May isang pagkakataon pa na nagising ako na hindi ko maigalaw ang katawan ko, pero alam kong gising ako noon. Habang pinipilit kong bumangon, parang may mahinang boses na bumubulong sa akin ng mga sandaling yon. Hindi ko yon maintindihan pero kinilabutan ako. Lalo na noong naramdaman ko na parang hindi na ako nag-iisa sa kama. Ipinikit ko na lamang ang mga mata ko noon at nagpanggap na wala akong napapansin sa paligid ko. Kinaumagahan, laking pasasalamat ko na noong tuluyan na akong gumaling sa trangkaso. Pero kahit maayos na ang pakiramdam ko ay hirap na hirap pa rin akong makatulog sa gabi. Gusto ko sanang umuwi sa Rizal pero ayaw akong paalisin ni Lola. Sabi niya, susundan daw ako ng kaluluwang gumugulo sa akin kahit saan ako magpunta. Dahil gusto ko nang matapos ang problema ko noon, nagdesisyon na akong sabihin na lamang kay Tita Mayet ang totoo. Baka sakaling kapag ginawa ko yon, ay magkaroon na ng linaw ang mga nangyayari sa akin. Ano? Gusto mo nang bumalik sa Tanay? Gustong gusto ko nang umuwi, tita. Kailangan na rin ako sa trabaho ko. Paano tayo makakauwi kung ganyan yung nangyayari sa'yo? Ano ba talagang gusto niyong gawin ko? Hindi ko nga kayo maintindihan kung bakit ayaw niyo ako paalisin dito eh. Hindi niyo rin naman mapipigilan yung pagsunod ng kaluluwa sa akin, di ba? Pakiramdam ko nga, may hindi kayo sinasabi sa akin. Ikaw yung may hindi sinasabi sa akin, Brando. Anong sinasabi niyo? Alam ko na may ginawa kang kalokohan kaya nangyayari sa'yo yan. Ngayon pa lang, magsabi ka na ng totoo. Wala akong ginawa, tita. Ay sige, magsinungaling ka pa. Ay, sige na, sasabihin ko na. Nung pumunta tayo sa sementeryo, may nakita ako sa tabi ng isang puntod. Anong nakita mo? May nakita akong kwintas doon sa may puntod. Tapos inuwi ko. Ano? Matutuyuan ako ng dugo sa iyong bata ka! Pasensya na kung ngayon ko lang nasabi yung tukol sa kwintas. Alam ko naman kasi kung ano magiging reaksyon yun ni Lola. Ano ka ba naman? Hindi ka na bata para magtago pa ng ganyang kalokohan. Gusto kong makita yung kwintas. Kailangan mo yung ibalik sa pinagkunan mo. Hindi ka dapat kumukuha ng gamit ng isang taong patay na. Nandun lang naman sa gilid ng puntod yung kwintas eh. Pwedeng minakaiwan lang nun. Kaya hindi natin masasabi na nakalibing yung kwintas kasama nung bangkay. Mangangatwirang ka pa talaga? Nasaan yung kwintas na kinuha mo? Akin na! Sandali lang, tita. Kukunin ko lang sa bulsa ko. Gusto ko talaga ipakita sa inyo to eh. Eto po. Sus Mariosep! Sa puntod mo ba nakuha ito? Sabi ko nga po, nasa may gilid lang. Puro lupa pa nga yun nung nakita ko. Nilinisan ko lang. Imposible! Ano pong imposible? Kay Katrina tong kwintas na to. At sa pagkakaalala ko, isinama lahat ng mga gamit niya noong inilibing siya. Walang itinira kahit isa. Ha? Lahat ng gamit niya isinama sa libing? Parang hindi naman kapani-paniwala yun. Pero teka, paano nyo nalaman na yung Katrina yung may-ari ng kwintas na yan, tita? Sa pagkakasabi nyo kasi, parang sigurado na kayo eh. Hindi ko makakalimutan tong kwintas na to. Dahil nakita ko to, nasuot niya nung araw bago siya mamatay. Bakit ba siya namatay? Sa reaksyon nyo, parang masyado masalimot yung pagkawala niya.
Parang takot na takot kayo. Dahil hindi basta-basta yung naging pagkamatay ni Katrina. Nagpakamatay siya. Nagbigti siya. Suot itong kwintas na to. Ha? Seryoso ba kayo? At bakit naman ako magbibiro sa ganitong bagay, ha? Hindi mo dapat kinuha ito. Kailangan maibalik sa puntod ni Katrina itong kwintas. Pero paano yan napunta sa ibabaw ng puntod kung isinama yan sa libing? Posibleng may nagtabi ng kwintas na to at ibinaon lang sa gilid ng puntod niya. Tapos naulanan kaya lumitaw yung kwintas? Ayos ah. Ako pa talaga yung unang nakakita. Hindi mo to kukunin kung hindi naglikot ang utak mo doon sa bakanting hukay kung saan unang inilibing yung bangkay niya. Teka nga tita, sino ba kasi yung Katrina na yun? Anong koneksyon niya sa pamilya natin? Kamag-anak ba natin siya? Hindi natin siya kamag-anak. Pero malaki yung koneksyon niya sa pamilya natin. Lalo na sa tatay mo. Papadudot na tigilan ako sa sinabi ni tita na may kinalaman sa yumao kong amang babaeng may-ari ng kwintas na nakuha ko sa sementeryo. Dahil sa curiosity ko noon ay napilitan ng magkwento si Tita Mayet. Doon ko lang nalaman na yung Katrina palang tinutukoy niya ang unang asawa ng tatay ko. Noong hiwalayan niya ito para panagutan ng nanay ko ay hindi raw nito natanggap yon at nagpa siyang magpatiwakal na lamang. Tungkol naman sa kwintas na nakuha ko sa may puntod nito, tatay ko raw ang nagregalo noon sa una niyang asawa. Doon ko lang lubos na naunawaan kung bakit sa akin nagpapakita ang kaluluwa ni Katrina. Sa unang pagkakataon ay naniwala ako sa mga pamahiin ni tita. Binalik ko ang kwintas kung saan ko ito mismo nakuha. Ibinaon ko yon sa lupa at medyo nilaliman yung hukay para wala nang iba pang makakuha. Humingi na rin ako ng paumanhin sa puntod ni Katrina. Parang nabunutan ako ng tinik matapos kong ibalik ang kwintas sa pinagkunang ko nito. Hindi naman kasi talaga yon para sa akin, para itago ko pa at hindi sabihin kina Tita Mayet na ako ang nakakuha. Papadudot, nagbabalak na kaming bumalik noon sa Rizal sa pag-aakalang maayos na ang lahat. Akala ko kasi kapag naibalik ko na yung kwintas ay hindi na muli pang magpapakita at manggugulo sa akin ang kaluluwa ng unang asawa ng tatay ko. Pero hindi ganoon ang nangyari. O mas tama sigurong sabihin na mas malala pa yung nangyari matapos kong ibalik yung kwintas sa puntod. Kung nung una ay kaluluwa lamang ni Katrina ang nakikita at nagiging laman ng panaginip ko, nagtaka ko nung may isa pang kaluluwa na nagpaparamdam sa akin. Isang batang babae at doon lang ito nagpaparamdam sa bahay ni Lola. Naalala ko noong nakaranas ako ng kababalaghan sa banyo. Yung batang nakita ko ay pareho sa kaluluwang gumugulo noon sa akin. Kaya naman tuwing gabi ay hindi na kami naghihiwalay pa ng higaan ni Oman. Magkatabi na lamang kami sa kama ko para wala nang matirang espasyo. Inalis na rin namin yung bakanting upuan sa kwarto at nilagyan naman ng mga unan yung kama ni Oman. Pero isang araw, pagsapit ng hating gabi, pareho kaming nalimpungatan nung bigla na lamang bumukas yung pinto ng kwarto namin. Dahan-dahan lang yon at sinundan pa ng mahihinang mga yabag na parang may batang naglalakad. Dahil nakatalukbong kami ng kumot ay hindi namin nakikita kung ano ba talaga ang tila pumasok sa kwarto namin, Papadudot. Pero kahit na anong tago namin at pagpapatay mali siya sa nangyayaring kababalaghan sa bahay ni Lola, sinubukan pa rin ito ang tapang naming dalawa. Napabalikwas na lamang kami noong may humila sa kumot na tumataklob sa amin. Kasunod noon, may malamig kaming naramdaman sa talampakan na parabang may humawak doon at sinundan pa yon ng paglalangit-ngit ng kama kahit na hindi naman kami gumagalaw ng mga sandaling yon. Kinabukasan ay nagmamadali na ako mag-impake ng mga gamit sa kagustuhang lisanin na ang bahay ni Lola.
ginagawa mo? Bakit nag-e-empake ka na ng mga gamit? Tita, babalik na po ako sa Rizal. Gusto ko na umuwi. Gusto mong umalis? Sige, bahala ka sa buhay mo. Pero kapag may nangyari ulit sa'yo, wala ka ng tulong na makukuha mula sa amin. Binagawa ba kayo para matigil yung nangyayari sa akin? Wala naman, di ba? Kasi nagmamatigas ka pa rin hanggang ngayon. Kahit pa bendisyonan pa namin tong buong bahay, wala pa rin mangyayari kung ikaw mismo yung umaakit sa masamang espiritu. Pinuksan mo yung pinto para sa kanila. Ano ba akala nyo? Dasal na lang palagi yung solusyon sa lahat ng problema? Ganun ba kalakas ang dasal para ibenta nyo sa akin ng ganyan? Oo! Makapangyarihan ang dasal. Pero hindi mo alam yon kasi hindi ka naman naniniwala. Palibhasa, puro ka demonyohan na lang ang laman ng utak mo. Kaya tama lang siguro na guluhin ka ng masasamang espiritu. Mas mabuti pa nga kung kunin ka na rin nila. O ano? Hindi ka makapagsalita. Bakit ka umupo sa kama? Ituloy mo ang pag-iimpake mo. Akala mo ba ikaw lang yung may kakayahang sumuko? Kami rin, Brando. Lalo na ako. Sawang-sawa na ako sa katigasan ng ulo mo at ng puso mo. Huwag mong isisi sa Diyos kung bakit namatay yung mga magulang mo. Kasi hindi yun makatwiran. Nagkaganito lang naman ako kasi naramdaman ko na wala akong pwedeng kapitan. Sobrang sakit nung nawala si na mama at papa. Sinisisi ko lahat para mabawasan yung bigat na nararamdaman ko. Sa dami ba naman ng masamang tao sa mundo? Bakit sila pa? Bakit sila pa yung nawala? Hindi na natin maibabalik yung buhay ng mga magulang mo. Walang may kasalanan sa nangyari. Wala kang dapat sisihin. Ang kailangan mong gawin, tanggapin na hanggang doon na lang ang buhay nila. Lahat naman tayo darating sa puntong kailangan na rin nating magpaalam sa mga mahal natin sa buhay. Doon din ang punta nating lahat. Pero habang nandito pa tayo, simulan na nating bawasan yung bigat na dala natin. Alam kong nahihirapan ka at nasasaktan ka pa rin hanggang ngayon. Pero hindi ka naman nag-iisa. Nandito pa kami. Pwede mo kaming kapitan. Tita, sorry ah. Pasensya na kayo kung naging sakit pa ako sa ulo nyo dahil sa ugali kong to. Hinihintay ko lang naman na humingi ka ng tulong sa akin eh. Hayaan mo na kami ng lola mo. May pamilya ka pa. Nandito pa kami. Pag-usapan natin yung nangyayari sa'yo. Nasabi sa akin ni Oman na may nagpaparamdam pa rin sa'yo. Totoo ba yun? Opo, meron pa rin. Bakit ganun? Saka yung matanda nakita ko sa ilog, sino ba siya? Baka may kinalaman din siya rito. Kasi alam niya na kinuha ko yung kwintas sa puntod ng Katrina. Siya ang tatay ni Katrina. Siya rin yung nagbaon ng kwintas sa gilid ng puntod ng anak niya. Nakausap ko siya kahapon at sinabi niya na nakita ka niya nung kinuha mo yung kwintas. Pero tita, sino yung bata? Bata? Anong bata? Bukod doon sa dating asawa ni Papa, may bata nagpapakita sa akin dito sa bahay ni Lola. Babae tita. Sa CR, sa kwarto. Hindi ko maintindihan kung bakit siya nagpapakita sa akin. Wala na akong ibang nilapitang puntod nung pumunta tayo sa sementeryo. Kaya sigurado ko na wala akong atraso sa batang yun. Sino ba siya? Mukhang alam ko na, Brando, kung sino yung tinutukoy mo. Papadudot na laman ko kay tita na yung bata pala na nagpapakita at nagpaparamdam sa akin ay pinsan namin ni Oman. Doon daw ito mismo namatay sa bahay ni Lola. Wala naman daw itong sakit pero kinabukasan ay nakita na lamang ni na Lola na wala ng buhay sa kama na noon ay saktong tinutulugan ko. Muntik na akong mapamura nung nalaman kong may namatay na pala sa kamang ipinaggamit sa akin ni Lola. Pero dahil nangyari na yung nangyari ay hindi na lamang ako nagalit sa kanya. Pero ang hindi ko maintindihan noon ay kung bakit sa akin lang nagpapakita ang kaluluwa ng batang pinsan ko. Nagpaparamdam din naman ito kay Oman pero hindi kasing lala ng sa akin. Hanggang sa kausapin na nga ako ni Lola ng masinsinan. Pinag-usapan namin yung galit ko
lahat ng hinanakit ko kaya nawala ang pananampalataya ko sa Diyos. Doon sinabi ni Lola na baka raw yon ang tamang panahon para magbalik loob ako. Sabi noon ni Lola, lapitin daw ng masasamang espiritu at kung ano-ano pang elemento ang mga taong mahina ang pananampalataya. At nangyari na ngayon sa akin. Nakalimot ako o mas tamang sabihin na pinili kong makalimot dahil sa galit na itinanim ko noon. Sa unang pagkakataon ay nakinig ako kina Lola at Tita Mayet. Bago kami tumulak pabalik sa Rizal ay sumama ako sa kanila para magsimba. Sa loob ng ilang taon ay iyon lamang ang unang beses na ginawa ko yon. Doon ko napagtanto na nakagagaan pala talaga ng kalooban. Pagkatapos ng misa, sa totoo lang ay na-miss ko yung ganong pakiramdam. Bakit ganyan ako makatingin sa akin? Pinapakiramdaman lang kita kung ikaw ba talaga yung kasama namin. Baka kasi mamaya sinanibang ka na ng ibang kaluluwa. May salti ka talaga, no? Uy, wala ah. Nakakapanibago ka lang talaga. Huwag mo na kasi banggitin. Para ka naman tanga eh. Pinapamukha mo pa kung gaano ako kasama dati. Makadati ka naman. Masama ka pa rin naman kahapon. Sira. Ngayon ka lang nagsimba, di ba? Kaya ngayon pa lang yung simula ng pagiging mabait mo. Bahala ka. Isipin mo na lang yung gusto mong isipin. Basta okay na ako ngayon. Pinaalis ba naman ni Father yung masamang espiritong dumapo sa'yo eh? Kapag narinig ka ni Tita, yari ka ron. Kalalabas lang ng simbahan eh. Gumagawa ka na naman ng kasalanan. Sorry naman. Natutuwa lang kasi ako. Tsaka hindi pa rin makapaniwala na nakakasama ka na namin sa pagsimba. Tagal din nun ha. Bigat malala ngayon si Satanas. Dami mong alam. Nasaan na ba si Tita? Tagal ah. May kinakausap pa sila ni Lola. Maghintay na lang tayo rito. Excited ka lang kumain sa labas eh. Siyempre naman. Minsan lang mangyari yun. Umay na kaya ako sa mga pagkain sa kantin dun sa pinagtatrabahuan namin. Magkakapakpak at buntot na kami ron kakakarne. Sosyal nyo nga eh. Pakarne-karne na lang. Samantalang ako, nagbabaon lang ng dilata. Minsan lang ako bumili ng lutong ulam. May karinderya ba malapit sa punerarya? Oo, meron sa tapat. Talaga? Alam ko yung iniisip mo. Hindi naman totoo na sa punerarya sila kumukuha ng niluluto nila. Ano yung mga yun? Cannibal? May nabasa kasi akong ganun eh. Kaya tuwing kumakain ako sa mga karinderya, tinitingnan ko muna kung may malapit na punerarya. Running ka lang. Mas alalahanin mo kung malinis yung mga pagkain na bibili mo. Pero tol, may tanong ako. Ano na naman yan? Tungkol na naman ba sa punerarya? Medyo. Paano mo kinakayang kumain sa loob ng punerarya? Sanay na nga, di ba? Kaya kong lulukin yung kinakain ko. Kahit kaharap ko pa yung mga iniimbalsa mo ko. Grabe, tibay ng sikmura mo. Hindi ko pipiliin yung ganung trabaho kung hindi kailangan. Sabi ko nga. O ano, may tatanong ka pa? Wala na, kota na ako sa mga nalaman ko sa trabaho mo. Kala ko may gusto ko pang malaman eh. Palumpalo pa naman ako sumagot. May isa pa pala akong tanong. Paano kung magka-jowa ka tapos mahal na mahal mo na pero gusto niya magpalit ka ng trabaho? Magpapalit na lang ako ng jowa hanggat maaga pa kung ganun. Mahal ko yung trabaho ko. Kaya kung hindi kayang tanggapin na magiging karelasyon ko yun, bahala siya sa buhay niya. Angas mo talaga. Kaya bilib ako sa'yo eh. Tama na yung kwentuhan. Maghanap na tayo ng makakainan. Yan yung pinakamaganda mong nasabi ngayong araw, tita. Itsura mo pa lang kasi. Halatang gutom ka na. Saka gusto ko ring i-celebrate tong araw na to para kay Brando. Si Tita talaga oh. Hindi naman po to kailangan i-celebrate. Hayaan mo na, minsan lang naman. O man, tawagin mo na yung lola mo para makakain na tayo. Napasarap na yung pakikipagkwentuhan eh. Papadudot kung hindi pa ako noon nakaranas ng kababalaghan ay hindi pa manunumbalik ang pananampalataya ko sa Diyos. Nakakatakot pala talaga kapag pinaglaruan ka ng kadiliman. Kaya naman mula noong araw na yon, hindi man ako palaging nakakasimba ay hindi naman ako nakakalimot na magdasal. Pinabindisyonan ni Lola ang bahay niya para wala ng kaluluwa pang gumambala roon.
At bago kami bumalik ni tita sa Rizal, dumaan muna kami sa sementeryo para magpaalam sa puntod ng mga magulang ko. Nang makauwi kami ay napakagaan na ng kalooban ko. Para kong nabunutan ng tinik sa dibdib dahil sa mga nangyari. Pero aaminin ko na hindi ko talaga makakalimutan yung nangyari sa akin noong umuwi kami sa Quezon Province. Ang huling balita ko doon sa loteng may bakanting hukay, may nakabili na raw nito at pinatabunan na yung hukay para sa safety ng bagong may-ari. Pinagiba daw yung bahay doon at pinatayuan ng bago, sa kanila pinabindisyonan. Sa ngayon ay patuloy pa rin ako nagtatrabaho sa punerarya, pero hindi na ako kagaya ng dati na laging kontra sa mga paniniwala ni tita. Nagkakasundo na kaming dalawa at parang anak na rin talaga ang turing niya sa akin. Kaya naramdaman ko na meron naman pala akong maituturing na pamilya. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko at sana po kahit papaano ay nakapaghatid ito ng aral sa mga nakikinig ngayon. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng kwento ko, Papa Dudut, at sa lahat po ng mga bumubuo ng Barangay LS. God bless po sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Brando. Mga kabarangay, ang takot na nararanasan natin sa buhay ay dapat na hinaharap at hindi tinatakasan. Minsan naman may galit tayo sa puso na kinikimkim natin ng matagal na mas nagpapabigat sa ating buhay kahit ano pang gawin natin para mapagaan ito. Pagpapatawad at pagtanggap. Yan ang natutunan ng ating sender ngayong araw. At nang tuluyan na niyang natanggap na wala na ang kanyang mga magulang at walang may kasalanan sa pagkawala nila. Nanumbalik na rin ang kanyang pananampalataya na napakahalaga ngayon. Lalo na't maraming tukso sa paligid na maaaring mag-udyok sa atin na gumawa ng masama. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila, mas matamis daw ang pag-ibig sa ikalawang pagkakataon. Pero bago mangyari yon ay nauna na itong naging mapait at matabang para sa dalawang taong nagmamahala noon. Ganito ang eksaktong karanasan ng ating letter sender for today na si Christine nang sa unang beses ay naranasan niyang magmahal at mahalin din pabalik. Subalit dala ng mga pagkakataong hindi kontrolado. Siya rin mismo ang dahilan kung bakit nasaktan niya ng todo ang taong mahal niya. Ngunit paano lamang kung bigyan siya ng pagkakataon na itama ang mga mali niya sa nakaraan at sa dulo ng daan na kanyang nilalakbay ay muli niyang matanaw ang unang lalaking nagmahal sa kanya ng tapat. Nakahanda kaya siya para sa bagong simula ng kanilang pag-iibigan? Gusto mo na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, hello po, itago nyo na lamang po ako sa pangalang Christine at avid listener na po talaga ako ng Barangay Love Stories. Katulad ng karamihan ay minsan na rin po akong nangarap na maitampok sa inyong programa ang storya ng pag-iibigan namin ng lalaking nakilala ko at bumuo sa buhay ko. Walang iba kundi si Ronel, Papa Dudut.
Pero sa kwento ko pong ito ay pangungunahan ko na po kayo na baka maraming mainis at magalit sa akin na mga kabarangay natin. Dahil sino ba naman ang matutuwa kung ikaw na minsang nangarap at pinagkalooban ng lalaking tapat sa relasyon, pero ikaw mismo ang nagloko at pinagpalit siya sa ibang tao, hindi ba? Opo, nagawa ko po noong iwan si Ronel para makisama sa iba, pero tinuruan na po ako ng tadhana ng isang importanteng aral sa buhay na magpahanggang sa ngayon ay may malaking impact pa rin sa akin. Siya ring pangunahing dahilan kung bakit po ako sumulat sa programa ninyo. At sana kahit papaano ay kagiliwan at kapulutan po ng aral at inspirasyon ng ating mga tagapakinig ang kwento ng pagkakaroon ng bagong simula ng relasyon namin ni Ronel, Papa Dudut. Mag-uumpisa po ang lahat noong nag-OJT pa ako sa munisipyo sa isang bayan sa Bulacan. May kaibigan po ako si Rose Ann na kasamang nag-OJT doon na siya ring dahilan kung bakit kami tuluyang nagkakilala ni Ronel. Tricycle driver po si Ronel, Papa Dudut, at nang mga panahon na yon ay madalas siyang pumaparada sa tapat ng munisipyo kung saan ako nag-OJT. Pero bago kami nagkaroon ng pagkakataong magkausap via text, ay nauna na pong may nagchat sa akin lalaki na nagngangalang Robert at sinabi niya na may kaibigan daw po siyang gustong hingi ng cellphone number ko para makausap ako. Nang tanungin ko kung anong pangalan ng kaibigan niya ay sinabi po niyang si Ronel. Kaya sinubukan ko itong hanapin sa Facebook kaso wala naman po akong nakitang account niya. Bagaman sinabi na ni Robert na wala ngang social media si Ronel, ay hindi po ako naniwala, Papa Dudut. Dahil sa panahon ngayon kahit bata ay may Facebook account na. Doon na nga po ako nagdesisyon na tigilan na ang pakikipag-usap kay Robert at inisip ko na niloloko lang niya ako. Pero pagkalipas ng ilang araw ay nakatanggap po ako ng text message mula sa isang unknown number na nagpakilalang si Ronel. Oh, bakit nakasimangot ka na naman? Saka ano ba kasing meron dyan sa phone mo at kanina mo pa tinititigan? Naku, ikaw din, baka matunaw na lang yan bigla. Haha, nakakatawa. Ito naman masyadong pikon. Sino ba kasing hindi mapipikon? Tignan mo, noong nakarang araw pa ako nakakatanggap ng messages galing dito sa hindi ko naman kilalang number. Ay, pero nagpakilala nga pala siya. Ronel daw ang pangalan niya. Oh, ayos ka lang? Ba't masamid ka? Sandali. May kinalaman ka ba rito, Rose Ann? Ha? Wala. Ano bang pinagsasasabi mo? Huwag mo nang bilugin ang ulo ko. Kilala kita. Kaya mabuti pa umamin ka na habang nakapagtitimpi pa ako. Grabe, ang wild! Di sige, inaamin ko na. Ako nga nagbigay ng number mo kay Ronel. Huwag ka nang magalit, hindi naman masamang tao yan. Classmate ko yan noon. Ano ka mo? Ibig sabihin magkakilala kayo? Kilala mo rin ba yung Robert na naunang nag-chat sa akin para hingi ng number ko? Ganun na nga. Pinagkamalan mo raw kasi silang manluloko ni Ronel nung chinat ka niya kaya sa akin sila lumapit. Sakto, nalaman din nila na magkaibigan tayo. Kaya ayun. Paano hindi ko mapagkakamalang manluloko yung mga kaibigan mo lalo na yung Ronel? Nung hanapin ko sa Facebook, wala. Imposible yun dahil kahit sanggol, kahit aso at pusa, may Facebook account. Hindi lang talaga hilig ni Ronel na mag-social media. Kaya wala ka talaga makikitang account niya sa Facebook. Ha? May mga ganun pa palang tao? Oo, bakit? Hindi naman lahat katulad natin na mahilig magbabad sa social media. Lumang tao yung si Ronel pero mabait naman yun. Kaya nga nung hingi nila ni Robert sa akin yung number mo, hindi na ako nagdalawang isip na bigay kagad. Naks! Crush ka yata ni Ronel, Christine! Pwede ba tigilan mo na nga ako? Crush ka dyan. Tinitext lang ako, crush na agad. Ano ka ba? Pinanganak kahapon?
Parang hindi mo naman alam galawan ng mga lalaki kapag may nagugustuhan silang babae. Malakas ang paniniwala ko na crush ka ni Ronel. Kaya kung ako sa'yo, imbis na simangutan mo yung mga text niya, replyan mo na lang. Malay mo, ma-develop kayo, di ba? Ma-develop ka dyan. Sa kakala mo ba ganon-ganon ko na lang palalagpasin yung pagbigay mo ng number ko? Naturingan pa naman kitang kaibigan, tapos binubugaw mo ko? Hindi ka ba talaga nakakaintindi? Mabait nga si Ronel. Saka kung ibang tao yan o kung sino man ang mukhang hindi mapagkakatiwalaan ng muka, palagay mo bibigay ko ba yung number mo? Oo, kasi lukarit ka. Ewan ko sa'yo. Masyado kang praning. Saka baka naman gusto lang makipagkaibigan ng tao. Wala namang masama dun, di ba? Wala nga. Bakit, may sinabi ba ako? Ibig sabihin ba niyan, re-replyan mo na siya? Naku, excited na ako para sa inyo. Kahit kailan lakas talaga ng saltik mo. Basta. Pasasalamatan mo rin ako pagdating ng araw. Papadudot, gusto ko po sanang sabunutan si Rose Ann that time dahil binigay niya kung kani-kanino ang number ko. Pero matapos nga po niyang ikwento sa akin kung anong klaseng tao si Ronel, para bang gumaan na rin ang pakiramdam ko. Siguro ganun talaga kapag lalo mong iniiwasan ang isang tao na nakatadhana para sa iyo. Lalo ring gagawa ng paraan ng kapalaran para magkakilala kayo. Matapos ko nga pong ma-realize ang bagay na yon ay hindi na rin po ako nag-atubili na replyan si Ronel sa mga text niya at doon na nga po nagumpisa ang aming pagkakaibigan. Katulad nga po ng sinabi ni Rose Ann ay mabait po si Ronel, Papadudut. At dahil nga may tricycle siya ay palagi po niya akong inaabangan sa labas ng munisipyo para ihatid sa lugar namin. Para nga po akong nagkaroon ng instant service sa katauhan niya. At kahit na nahihiya ako ay siya naman po ang nag-i-insist. Ang sabi niya kung para sa akin ay hindi po abala ang ihatid o sunduin ako. Kumusta naman ang araw mo, Christine? Ayun, ayos naman kahit na nakakapagod. Pero masaya naman kahit papano. Ikaw ba? Kumustang pamamasada? Ayos lang din. Naka-boundary na at may sobra pang kita. Mukhang maganda ang araw ko ngayon. Swerte, ika nga nila. Ang dami kong pasahero simula pa kaninang umaga. Kulang na lang hindi ako manangalian. Naku, yan naman ang huwag mong gagawin. Mahirap na kayang magka-ulcer sa panahon ngayon dahil lang nalipasan ka ng gutom. Dapat kapag oras ng pagkain, matik, tigil ang ginagawa. Nax! Nag-aalala siya sa akin. Para ka talagang sira. Siyempre, kaibigan kita. Malamang mag-aalala ako sa'yo. Ganyan din naman ako kay Rose Ann kasi kaibigan ko rin siya. Wala nang bago dun. Kaibigan nga lang ba? Ako kasi, hindi lang basta kaibigan ang tingin ko sa'yo, Christine. Anong ibig mong sabihin? Gusto kita ng higit pa sa isang kaibigan. Alam ko masyadong mabilis pero gusto kong patunayan sa'yo ang nararamdaman ko. Simula kasi nung unang beses na nakita kita, hindi ka na nawala sa isip ko. Kaya nga kinulit ko ng kinulit nun si Robert na i-chat ka. Kasi desidido ako makilala ka. At nung akala ko nawalan na ako ng tsansa, bigla namang dininig ng langit ang panalangin ko. Kasi tingnan mo, heto tayo ngayon. Nagkakausap, nagkakakwentuhan. Pero ayoko na hanggang sa pagiging kaibigan lang ang maging papel ko sa buhay mo. Kaya nga gusto kitang ligawan, Christine. Sana pumayag ka. Sa totoo lang medyo wala pa talaga akong masabi. Pero alam ko naman na sincere ka, Ronel. Saka kahit hindi pa matagal simula na magkakilala tayo. Alam ko, ramdam ko na mabuti kang tao. Hindi ka lang mabait. Responsable ka rin kaya nga komportable talaga akong kasama ka at magaan ang loob kong pagsabihan ka ng mga bagay-bagay. Kaya, oo, pumapayag akong ligawan mo. Gusto kong subukan natin. Yun! Salamat, Christine! Salamat talaga! Pangako, lalo ako magsisikap para patunayan sa'yo na deserving ako maging boyfriend mo. Kung gusto mo, araw-araw, gabi-gabi kitang iatid sundo para lang makasigurado na ligtas kang nakakapasok at nakakauwi. Gagawin ko nang walang pagdadalawang isip.
Pagagandahin ko pa lalo at lalagyan ko ng aircon ng tricycle ko para matuwa ka at maging komportable habang sakay nun. Aircon talaga? Ano ka ba? Natutuwa naman ako at komportable sa tricycle mo. Saka hindi mo rin naman ako kailangang ihatid o sunduin araw-araw. Kaya ko naman ang sarili ko, Ronel. Pero thank you kasi iniisip mo ang kapakanan ko. Aba syempre, sa panahon ngayon, marami ng masasamang loob. Hindi man kita mabantayan ng 24 oras, at least kahit paano, alam kong ligtas ka. Salamat ulit, Christine. Pangako, hindi ka magsisisi na binigyan mo ako ng chance na ligawan ka. Kanina ko pa nagpapasalamat. Malapit na tuloy ako mapatanong kung ano bang pinagpapasalamat mo. Hindi pa naman kita sinasagot. Marami ka pang dapat patunayan, no? Kahit naman paano, dalagang Pilipina pa rin ako. Hindi ako easy to get, baka akala mo. At nakahanda akong gawin ng lahat, makuha ko lang ang matamis mong oo. Pex man, mamatay man. Hoy, wag naman! Biro lang. Uy, nag-aalala talaga siya sa akin. Ayaw akong mamatay. Aba, syempre. Ito Aray. talaga, puro kakalokohan. Pero alam mo ba na matagal na akong patay? Patay ng patay sa'yo. Mabanat mo, ha? Nagtagal po ng 3 buwan ang panliligaw sa akin ni Ronel Papadudut bago ko siya sinagot. Sa simula pa lamang ng relasyon namin bilang magkasintahan ay naging mabuting boyfriend po si Ronel sa akin. Nang matapos naman ang OJT ko sa munisipyo ay nakahanap po ako ng ibang trabaho. At kahit na malayo po yun sa lugar namin, walang mintis pa rin po akong hinahatid sundo ni Ronel Papadudut. Nang mga panahon na yon, alam ko na napakaswerte ko kay Ronel dahil sobra-sobra po yung pagmamahal na ibinibigay niya sa akin. Ganon din yung dedikasyon niya sa relasyon namin. Kaya nga hindi katakataka na maging sina nanay at ate ay nagustuhan din siya. At napalapit ang loob sa kanya, Papadudut. Tumagal po ng 2 taon at 6 na buwan ang relasyon namin ni Ronel nang bigla akong nawalan ng trabaho, Papadudut. Dahil doon ay nagkaroon po ako ng maraming oras para sa aming dalawa dahilan para masanay po si Ronel na palagi ko siyang ka-text o kausap sa cellphone maghapon. Nang sinuwerteng magkaroon ulit ako ng bagong trabaho ay naging limitado na po ang oras at panahon ko sa kanya, Papadudut. Madalas tuwing tatawag siya ay hindi ko na po yun nasasagot kaagad at kapag text naman ay nakakapag-reply lamang ako kapag off-duty na ako. Yun po yung bagay na hindi maintindihan ni Ronel ng mga panahon na yon na siya ring naging mitya para pag-awayan namin ito. Siyempre pilit ko pong pinapaunawa sa kanya ang sitwasyon pero minsan nakakasawa na pong maging mabait at mag-isang umiintindi. Ronel, pwede ba huwag kang sumigaw? Baka isipin na nanay dun sa sala nag-aaway tayo. Saka ngayon na lang tayo nagkita, ganyan ka pa kasungit sa akin? Ano, may regla ka ba? Nakakainis ha? Huwag mo akong pinipiloso po ng ganyan, Christine. Alam mo kung bakit ako nagkakaganito. Saka ano naman kung malaman ng nanay mo? Mabuti nga yun para alam nila na hindi tayo okay. Isira ulo ka pala talaga eh. Anong palagay mo sa atin mga bata? Na dapat alam ng mga magulang natin ang problema natin kasi hindi natin kayang solusyonan ng tayo lang? Baka nakakalimutan mo. Matatanda na tayo. Saka teka nga, ano bang problema natin? Yun pa rin bang hindi mo maintindihan ang schedule ko at panay ka reklamo na kesyo wala na akong oras sa'yo at sa relasyon natin? Oo, yun pa rin. Bakit? Totoo naman, di ba? Simula na magkatrabaho ka ulit, ang hirap mo nang kausapin. Madalas hindi ka pa nagre-reply sa mga text ko. O kaya lagi mo na lang hindi sinasagot ang mga tawag ko. Ano ba naman yun? Mahirap ba mag-reply? Ilang oras ba ang makakain sa oras mo sa loob ng isang araw pag nag-reply ka sa akin? Aba bakit? Nanay mo ba ako para i-text o tawagan mo mayat maya? Ronel, ikaw nang may sabi, may trabaho ako. Ibig sabihin, may ibang bagay akong inuuna kaysa makipag-text o makipag-usap lang sa'yo. Sa lagay, puro ikaw na lang bang iintindihin ko? Hindi naman yata patas yun. Dahil hindi ako ganyan kaklingi sa'yo kapag may iba kang ginagawa at kapag kailangan mong mamasada.
Pero palagi ko pa rin sinisigurado na nabibigyan kita ng oras. Kahit na nagtatrabaho ako, hindi kita nakakalimutan. Pero ako ba, matanong ko lang, kailan yung huling beses na tinanong mo ako kung kamusta na ako? Kung kumain na ako? Dati naman lagi mong pinapaalala sa akin na huwag ako magpalipas ng gutom kasi masama yun. Tapos biglang ganyan? Ano na lang sa tingin mo ang mararamdaman ko? Alam mo ikaw, malapit na talaga ako mapikon sa'yo. Ang linaw-linaw ng sitwasyon, may trabaho nga ako. Kung noon, oo, kahit minuto kaya kong replyan kaagad ang mga text mo at sagutin ang mga tawag mo. Kasi nga, wala naman akong masyadong ginagawa. Pero ngayon na meron na, pakiusap ko lang naman, intindihin mo. Mahirap ba yun? Imbis na inaaway mo ako at sinusumbatan sa mga bagay na hindi ko kayang gawin sa relasyon natin, sinubukan mo bang tanungin ang sarili mo kung masaya pa ba ako? Kung dapat pa ba akong matuwa sa'yo, Ronel? Matuwa sa akin? Anong ibig mo sabihin? Ewan ko, hindi ko alam. Siguro napapagod na ako. Nagsasawa na palagi tayong ganito. Weekend ngayon at dapat nagpapahinga ako dahil pagod na pagod ako sa buong linggong trabaho. Pero nagsabi ka na gusto mong pumunta ngayon sa bahay para makita ako. Pumayag ako kasi nga ang pakiramdam ko ito na lang yung oras na magkakasama tayo. Tapos ganito? Aawain mo pa ako? Kung ganyan lang din, mabuti pa umuwi ka na lang. Christine naman, wag mo naman akong paalisin. Kung ayaw mo palang pauwiin kita, pues umayos ka. Panira ka ng araw eh. Imbis na pinapagaan mo ang sitwasyon, nakakadagdag ka pa sa stress ko. Ang taas pa ng boses mo. Panigurado naririnig na tayo ni nanay. At malamang sa malamang pati na rin yung mga chismosa naming kapitbahay dyan. Buisit naman, Ronel, oh. Di ko na alam kung saan ako lulugar sa'yo. Para sa akin ay hindi maintindihan ni Ronel ang nangyayari sa relasyon namin kung hindi niya susubukan. Nang mga panahon na yon ay hindi na po kami bata para palagi magkaroon ng oras at atensyon sa isa't isa. May kanya-kanya na rin kaming responsibilidad sa buhay na dapat gampanan at kasama na nga doon ay mabawasan yung panahon na ginugugol namin sa aming relasyon. Akala ko, Papa Dudut, magbabago pa yung madalas naming pagtatalo ni Ronel noon pero hindi po yun nangyari. Kaya nga siguro napagod na lang din ako at nagsawa na sa buhay na meron ako na kasama siya. Hindi lang naman sa kanya pwedeng umikot ang mundo ko. May sarili din akong buhay at pangarap. Sa katunayan, may family problem din ako ng mga panahon na yon at sumabay pa talaga siya, Papa Dudut. Siya na lang sana yung tao na inaasahan kong magiging sandalan ko habang pinagdaraanan ng mga pagsubok na yon sa buhay. Pero kabaliktaran naman ang nangyari. Nakadagdag pa sa problema ang mga walang kakwenta-kwentang pag-aaway namin, Papa Dudut. Dahil doon ay dumating po yung punto na nakita ko na lamang ang sarili ko na nagkwento ng mga pinagdaraanan ko sa ibang tao. Partikular na doon sa bagong empleyado na pumasok sa pinagtatrabahuhan ko, Papa Dudut. Hindi nagtagal ay naging close po kami sa isa't isa. Ang umpisa naming pagkakaibigan ng katrabaho kong yon ay lumalim pa at nagkaroon na nga kami ng mga personal na ugnayan. Alam ko po na kasalanan pero nagkagusto po ako sa kanya at hindi ko napigilan. Nahulog na ng husto ang loob ko sa kanya na tingin ko ay mahal ko na siya ng panahon na yon. Ramdam ko rin na mahal niya ako. Hindi ko na pinalagpas pa ang pagkakataon na maging kaming dalawa. At doon na po ako nagdesisyon na tapusin ang lahat sa amin ni Ronel. Basta ang nasa isip ko lang ng mga oras na yon ay ang makipaghiwalay sa kanya, Papa Dudut. Christine, huwag ka naman ganyan. Bakit naman umabot tayo sa ganito? Hindi ko maintindihan. Pwede ba? Alam kong naiintindihan mo kung bakit. Huwag ka nang magkunwaring tanga, Ronel. Hindi ako nagkukunwaring tanga. Pinagmumukha mo akong tanga. Alam mo yung ugali mong yan talagang ayoko sa'yo eh. Diba sinabi ko na noon na napapagod na ako sa relasyon natin? Kasi habang tumatagal, lalo kang nagiging unfair sa akin eh. Kaya siguro ito na rin yung tamang panahon para maghiwalay na tayo. Anong sinabi mo? Christine naman,
Sabihin mo nagbibiro ka lang. Sana nga nagbibiro na lang ako pero hindi, Ronel. Seryoso ako. Gusto ko nang makipaghiwalay sa'yo kasi… Kasi meron ka ng iba. Akala mo kasi talaga sa akin tatanga-tanga no? Alam ko na may kinalolokohan ka ng ibang lalaki, Christine. Sino siya? Katrabaho mo siya, no? Huwag ka na magkaila. Ano naman ngayon sa'yo kung katrabaho ko siya? Saka ano bang paki mo? Iiwanan na nga kita, di ba? Ayoko na sa'yo. Kasi ang kitid-kitid ng utak mo. Nakakasawa na rin yung ganitong relasyon natin. Palagi na lang away, away, away. Hindi ka pa talaga napapagod? Kasi kung akong tatanungin mo, pagod na ako. Nasaan na ba yung dating Ronel na minahal ko? Bakit parang bigla na lang siyang nawala? Christine, sorry na. Please naman huwag mo ako iwan. Sorry? Puro ka na lang sorry. Pero hindi ka naman nagbabago. Sana noon mo pa na-realize sa mga bagay na yan. At hindi ngayon kung kailan huli na ang lahat. Yan naman kasing hirap sa atin eh. Palaging nasa dulong pagsisisi. Pero pasensya ka na. Buo na talaga ang desisyon ko. Ayoko nang makisama sa'yo, Ronel. Hindi ko na nakikita ang sarili ko sa tabi mo pagdating ng panahon. Kasi nagbago ka na. Hindi na ikaw yung lalaking minahal ko noon. Pero siguro ako rin, nagbago na. At hindi na rin ako yung Christine na matyagang iintindihin yung mga paulit-ulit at walang katuturan nating pagtatalo. Magalit ka na sa akin kung magagalit ka. Wala na akong pakialam. Ayoko naman patuloy kang lokohin at paasahing mahal pa rin kita katulad ng dati. Kasi sa ngayon, alam mo, malayong-malayo doon ang nararamdaman ko. Ganyan mo na lang ba kadaling itatapon ang lahat ng meron tayo? Ilang taon na rin ang relasyon natin, Christine. Ipagpapalit mo na lang ba talaga ako sa lalaking bago mo lang nakilala? Anong magagawa ko kung siyang nandyan noong mga panahon na wala kang ginawa kundi awayin ako? Sigurado ako na kung ikaw ang nasa kalagayan ko, mas mauuna pang mawala ang pagmamahal mo sa akin at mas mabilis kang mahuhulog sa iba. Hindi ko magagawa yun dahil ikaw lang ang babaeng mahal ko. Hindi na ako naniniwala sa'yo. Dahil kung totoo ang mga sinasabi mo, hindi tayo magkakaganito. Hindi sana darating sa punto na mas gugustuhin ko na lang na makisama sa iba kesa sa'yo. Christine naman, wag mo akong iwan. Magbabago ako, pangako. Mas magiging maunawain akong boyfriend. Kung gusto mo, hindi na rin kita masyadong kukulitin na mag-reply sa mga text at sagutin ang mga tawag ko. Lalo na kapag naka-duty ka. Pangako yan. Huwag mo lang ako ipagpalit sa iba. Sana noon mo pa yan ginawa. Sana. Noon ka pa mas naging maunawain at noon mo pa nirespeto ang oras ko sa trabaho at sa ibang bagay. Pero dahil sinabi ko nga na wala na, huli na ang lahat. Pasensya ka na. Tanggapin mo na lang ng maluwag sa dibdib mo na dito na natatapos ang lahat sa atin. Sorry kung sumuko ako. Wala eh. Napagod na lang talaga ako sa'yo. Alam ko na marami ang maiinis sa akin at magagalit dahil sa kagagahan ko, Papa Dudut. Pero anong magagawa ko kung yun naman talaga ang solusyon na naisip ko matapos ngang magsawa at mapagod sa relasyon namin ni Ronel. At bagaman nagmamakaawa ay tinuloy ko pa rin ang pakikipaghiwalay sa taong walang ginawa kundi ang mahalin lamang ako ng todo. Iniwan ko nga po siya at pinagpalit sa iba, Papa Dudut. Binaliwala ko ang lahat ng mabubuting ginawa niya sa akin. Nang pumayag nga akong maging kami ng katrabaho ko. At wala na rin pong nagawa noon si Ronel kundi ang tanggapin ang desisyon ko. Sa loob po ng 1 taon ng relasyon namin ng lalaking pinagpalit ko kay Ronel, masasabi ko na naging masaya ako at naramdaman ko rin naman na minahal niya ako. Subalit meron po siyang isang bagay na hinihingi na hindi ko naman kayang ibigay. Walang iba kung hindi ang pumayag ako na may mangyari sa amin. Sabihin na nila na lumang tao ako pero mahalaga po sa akin ang pagiging birhen. Kaya nga simula nang hindi niya yon makuha sa akin ay doon na nag-umpisa ang panlalamig niya sa aming relasyon. Hindi na niya sinasagot ang tawag at mga text ko hanggang sasabihin niya sa akin na ayaw na niya at doon ko nga po nalaman na may iba na siyang kinakalokohang babae, Papa Dudut.
Sa huli ay nakipaghiwalay at iniwan din po ako ng taong pinagpalit ko kay Ronel, Papa Dudut. Durog na durog po ako ng panahon na yon. At naisip ko na yun na siguro ang karma ko dahil nagawa kong pagtaksilan at iwanan noon ang lalaking walang ginawa kundi ang mahalin ako. Para lamang ipagpalit sa taong iiwanan lang din pala ako sa dulo. Nang malaman po ng pamilya ko ang ginawa ko noon kay Ronel ay nagalit po sila ng husto sa akin. Sinabihan nga ako ng nanay ko at ng ate ko na tatanga-tanga raw ako dahil sinayang ko yung pag-iibigan namin para lamang ipagpalit sa iba. Sa isip ko ay tanga naman talaga ako at wala akong karapatang magdamdam dahil totoo ang mga sinasabi nila sa akin. Nang mga panahon na yon, hindi pa po talaga nakontento ang langit sa pagpaparusa sa akin dahil nangyari naman yung isang bagay na kinakatakutan ng buong pamilya ko. Yon ay noong naospital si tatay. Pero sino ang mag-aakala na yon din pala ang magiging daan para muli kaming magkita ni Ronel matapos nga po niyang magpunta roon. Kahit na hating gabi upang makibalita sa lagay ng tatay ko. Salamat Ronel, kasi kahit hating gabi na, nagpunta ka pa talaga rito para kumustahin si tatay. Huwag ka na rin masyadong mag-alala kasi okay naman siya. Hindi na raw masyadong malubha ang lagay niya. Ay, mabuti naman kung ganun. Nung nabalitaan ko nga na sinugod dito ang tatay mo, nagmadali talaga akong pumunta. Siyempre, kahit paano, nung tayo pa, naging close naman ako sa parents mo. At kahit na ngayon na iwalay na tayo, mahalaga pa rin sila sa akin. Yun nga ang isa ko pang pinagpapasalamat kasi hindi nagbago ang tingin mo sa kanila kahit na iniwan kita noon. Mga magulang mo sila, Christine. Tinanggap nila ako noon nang ligawan kita at naging girlfriend. Natatandaan ko pa nga sa tuwing pumupunta ako sa inyo noon. Pinagluluto talaga ako ng nanay mo ng paborito kong ulam. Hanggang ngayon para sa akin, luto pa rin niya ang the best. Mas masarap pa sa luto ng nanay ko, pera biro. Oo nga. Kung umusta si nanay noon, parang ikaw pa ang anak sa akin. Kaya nga nung hiniwalayan kita at piliin ko na sumama sa iba, nagalit talaga sila ni ate sa akin ng husto. Ang dami nilang sinabing masasakit na salita pero alam kong deserve ko naman ang lahat ng yun dahil nga sa ginawa kong katangahan. Sorry Ronela, kasi hindi ako lumaban. Hindi ako nanindigan sa relasyon natin noon dahil napagod ako eh. Sana pala sinubukan ko. Kaya nga nang maranasan ko rin yung pakiramdam na pinagdaanan mo noon. Sobrang sakit pala. Kaya tinanggap ko yun ng buong puso kasi alam ko yun na yung karma ko. Ay, aaminin ko na hanggang ngayon. Nasasaktan pa rin ako lalo kapag naiisip ko ang eksaktong araw na nakipaghiwalay ka at hindi na bumalik pa sa buhay ko. Kasi nga mahal na mahal kita. At para sa akin, ikaw na yung babaeng papakasalan ko balang araw. Nagalit din ako sa'yo. Pero mas nagalit ako sa sarili ko kasi inayaan ko na iwanan mo ako. Alam ko may parte rin ako sa ikinasira ng relasyon natin noon. May pagkukulang din ako kaya unti-unti tinanggap ko na ganun talaga. Kaya kukunin ko na rin ang pagkakataon to para humingi ng pasensya sa'yo sa lahat ng mga sama ng loob na naibigay ko nung tayo pa. O tignan mo to, bakit ka humihingi ng sorry? Dapat ako lang yun kasi pag balibalik ta rin man natin ang mundo, ako tong hindi na kontento sa ating dalawa. Alam mo, narealize ko nga na wala kang ibang ginawa noon kundi mahalin ako, intindihin at suportahan sa mga ginagawa ko. Atensyon lang naman at panahon ang hinihingi mo noon pero ipinagdamot ko pa. Sinisi pa kita at pinagsabihan ng masasakit. Akala ko noon napagod lang ako pero ang totoo, naging mapaghanap na rin ako. Natukso ko sa iba. Hindi sana nangyari yon kung naging kontento lang ako sa kung anong meron tayo noon. Nabulag ako at naging bingi dahil inisip ko ang solusyon para matapos na lahat ng mga pag-aaway natin at hindi pagkakaintindihan ay yung maghiwalay na rin tayo ng landas. Sa totoo lang wala talaga akong mukhang maihaharap sa iyo ngayon.
Kinapalan ko lang talaga para personal ako makahingi ng tawad sa'yo. Nakaraan na yun. At hindi na rin naman natin maibabalik pa yung nangyari. Ang maganda nating gawin, kalimutan na lang natin yun at isang tabi. Saka naniniwala naman ako na pwede pa rin tayong magsimula ulit. Kahit bilang magkaibigan lang. Hindi ko alam kung anong kabutihan ang nagawa ko sa nakaraang buhay ko para maging ganyan ka kabait sa akin, Ronel. Hindi kita deserve. Huwag mong sabihin yan. Dahil kahit sino namang magkaibigan, magdadamayan lalo sa oras ng pangangailangan. Saka hindi ka na iba sa akin, pati ang pamilya mo. Pare-pareho kayong importante sa buhay ko, Christine. Kaya asahan mo rin na kapag kailangan mo ng balikat na masasandalan, may dalawa ako na palaging ibibigay sa'yo. Pinipigilan kong umiyak ng panahon na yon pero deep inside ay talagang humahagulhol na ako, Papa Dudut. Hindi po madaling dalhin ang mga nangyari sa personal kong buhay ng araw na yon kaya malaking bagay ang presensya ni Ronel. Dinamayan niya ako at sinamahan noong hanggang sa makarecover nga si tatay. Aaminin ko na malaki po ang pasasalamat ko sa Diyos dahil ipinadala niya sa akin si Ronel. Lalo pa't kailangan ko ng taong masasandalan. Habang pinagdaraanan ang mga pangyayaring yon sa buhay namin, at matapos nga po noon ay nagsimula na kaming magkaroon ng regular na komunikasyon. Hanggang sa ang madalas nga naming pag-uusap muli ay lumalim at hindi nagtagal, ay nagtapad sa akin si Ronel na gusto niya ulit akong ligawan, Papa Dudut. Sigurado ka ba talaga sa sinasabi mong yan, Ronel? Baka kasi nagbibiro, nabibigla ka lang. Ikaw ngayon pa lang sinasabi ko sa'yo, ayusin mo kasi ayoko ng mga ganyang biro. Kumalma ka nga. Siyempre seryoso ako. Gusto talaga kitang ligawan ulit, Christine. Yun nga ang hindi ko maintindihan eh. Bakit? Anong bakit? Hindi pa ba obvious? May feelings pa rin ako sa'yo. At lalo lang yung lumalim nitong madalas na ulit tayong nagkakausap. Huwag mong sabihin sa akin na hindi tayo pareho ng nararamdaman. Dahil alam ko na mahal mo pa rin ako. Kaya bakit parang hindi ka makapaniwala na gusto ko ulit na maging tayo? Dahil nagawa na kitang saktan noon. Hindi ka man lang ba nag-alangan nang pumasok dyan sa kukote mo na gusto mong magkabalikan tayo? Bakit ako mag-aalangan? Ano namang masama sa gusto kong mangyari? Single ka, single ako. Pareho tayong walang responsibilidad sa ibang tao. Kaya bakit hindi ko gugustuhin na maging tayo ulit? Saka ano naman kung nagawa mo akong saktan noon? Alam ko kung may choice ka, hindi mo rin naman gagawin yun. Isa pa, tapos na yun. Nakalipas na. Sa totoo lang, hindi ko na rin yung masyadong iniisip kasi ang mahalaga sa akin yung ngayon. Alam mo, pakiramdam ko parang ang bumalik yung dati. Yung bang unang beses tayo nagkakilala at nag-usap? Hindi ko alam kung handa na ba ako sa gusto mong mangyari, Ronel. Bakit? Hindi mo na ba ako mahal? Sige, sabihin mo ngayon sa harap ko na hindi na. Baka sakaling tigilan ko na nga tong kagustuhan ko na magkabalikan tayo. Kita mo na? Hindi mo masabi kasi ang totoo may nararamdaman ka pa rin sa akin. Mahirap bang intindihin na mahal pa rin kita at desidido ako na ligawan ka ulit para maging tayo? Naiintindihan ko, maniwala ka. Malinaw sa akin ang feelings mo pero natatakot ako. Hindi ko maintindihan kung ano ba ang kinatatakutan mo. Yung ex mo ba? Natatakot kang maging tayo ulit kasi baka isang araw bigla na lang siyang bumalik. Akala ko ba hindi mo na siya mahal dahil sa ginawa niya sa'yo noon? Sinabi mo lang ba yun dahil galit ka sa kanya? At kung sakali na magkita ulit kayo, babalikan mo siya? Siyempre hindi. Wala na akong pakialam sa lalaking yun simula nang mas piliin niyang sumama sa ibang babae. Kung ganyan naman pala na nakamove on ka na sa kanya at nakikita ko naman na may posibilidad na mag-umpisa ulit tayo, bakit parang nagdadalawang isip ka pa rin? Ano ba kasi ang kinatatakutan mo? Marami. At isa na nga dun yung masaktan kita ulit. Natatakot ako na baka mamaya pag naging tayo, maulit lang yung nangyari sa atin noon. Bukod doon, natatakot din akong masaktan katulad ng ginawa sa akin ng ex ko. Dahil hindi ko na talaga alam kung paano ko pabubuuin ang sarili ko. Hindi ako ang lalaking yun. Hindi ko kayang gawin ang ginawa niya sa'yo dahil mahal na mahal kita. Tungkol naman dun sa kinatatakutan mo na baka masaktan mo ulit ako, huwag mo na munang masyadong alalahanin yun. Dahil susubukan kong mas maging maunawain sa relasyon natin.
Hindi na ulit kita masyadong iuobliga na i-text ako o sagutin ang mga tawag ko. Dahil mas irerespeto ko na ang oras mo para sa ibang bagay. Kaya sana bigyan mo ulit ako ng pagkakataon na patunayan sa'yo ang mga bagay na yun. Mahal kita, Ronel. Pero hindi ganun kadali yung gusto mong mangyari. Paano kapag hindi nag-workout yung relasyon natin sakaling magkabalikan tayo, tapos sa dulo maghihiwalay ulit tayo? Paano na lang yung pagkakaibigan natin? Hindi masasayang lang lahat yun. Paano kung imbis na maging masaya tayo, lalo lang tayo magkasakitan kapag pinilit pa rin natin? Naisip mo ba yung mga posibilidad na yun? Oo, mahal kita. At mahal mo rin ako. Pero alalahanin mo, hindi lang ako at ikaw ang nasaktan nung naghiwalay tayo. Nandyan ang mga pamilya natin. Naapektuhan din sila. Hindi ka man lang ba nag-alala sa kung ano nang magiging epekto nito sa kanila sakaling maulit yung nangyari sa atin noon? Kaya pasensya ka na kung nagdadalawang isip ako. Sa ngayon, hindi pa ako handa. Sana maintindihan mo. Kitang-kita ko sa mga mata ni Ronel na desidido siyang ipagpatuloy ang panliligaw sa akin, bagaman ako naman ay yung alanganin. Hindi dahil sa wala na akong pagmamahal sa kanya, sa halip ay kabaliktaran po noon ang nararamdaman ko. Hindi naman po kasi tuluyang nawala ang pag-ibig ko sa taong walang ginawa kundi ang pagkalooban ako ng walang hanggang pagmamahal, Papa Dudut. Ngunit hindi ko po alam kung ako pa rin ba yung babaeng karapat-dapat para makasama niya. Matapos nga ang ginawa kong pang-iiwan sa kanya noon, Papa Dudut. Nahihirapan po ako at naguguluhan. Nagtataka rin ako dahil bakit sa dinami-rami ng mga babae, ako pa rin ang gustong makasama ni Ronel. Naisip ko nga na ganun ba niya talaga ako kamahal. Pakiramdam ko hindi ko deserve ang pag-ibig niya. Pero hindi ko rin naman po makumbinsi ang sarili ko na tuluyan siyang tanggihan dahil nga may nararamdaman pa rin ako para sa kanya. Tulad nga ng sinabi ko kay Ronel, hindi lang siya ang nasaktan ko nang iwanan ko siya at ipagpalit sa ibang lalaki, Papa Dudut. Kung hindi maging ang pamilya niya. Siyempre katulad po ng nanay at ate ko ay alam ko na nagalit din sila ng husto sa akin at deserve ko po ang lahat ng masasakit na sasabihin nila. Kaya nga sila po kaagad ang unang pumasok sa isipan ko noon nang sabihin ni Ronel na gusto niya ulit akong ligawan. Sa lahat po ng magkarelasyon, importante yung maging legal kayo sa parehong pamilya ninyo upang walang gulo. At maging matiwasay at maayos ang pagsasama ninyo kung pipiliin ninyong lumagay sa tahimik. Kaya bilang pagrespeto rin sa mga tao na tumanggap sa akin ng buong buo nang una akong ipakilala ni Ronel sa kanila bilang girlfriend. Malaking bahagi po ang desisyon ng pamilya ni Ronel sa pagpayag ko sa panibagong simula ng aming relasyon. At kung sakali naman na hindi na nila gustong pabalikin pa ako sa buhay ni Ronel, kahit na masakit ay maiintindihan ko po yun at tatanggapin yon, Papa Dudut. Sigurado ka ba talaga dyan? Oo, Ronel. Siguradong sigurado ako. Matagal ko na yung pinag-isipan. Papayag lang akong ligawan mo ako kapag pumayag din ang pamilya mo. Lalo na ang mga magulang mo. Pero Christine, ano naman ang kinalaman nila sa relasyon natin? Hindi ko kasi maintindihan. Bakit kailangan ko pa silang kausapin samantalang nasa tamang edad na tayo para magdesisyon? Hindi ka ba talaga nakikinig sa akin? Nung sabihin ko na hindi lang naman ako at ikaw yung affected sa breakup natin? Nagalit sa akin ng husto si nanay at ate. Kaya maiintindihan ko rin kung masama ang loob sa akin ng pamilya mo. Pero lumipas na yun. Ibig sabihin naka-move on na rin sila. Bakit naman sila magdadamdam ng gusto samantalang ako yung nasaktan? Tayo yung nagkalabuan nun. Hindi naman kayo ng pamilya ko, di ba? Siyempre kung nasaktan ka noon, doble yung naramdaman nilang sakit dahil mahalaga ka sa kanila. At kung akala mo naka-move on na sila, dyan ka nagkakamali. Dahil alam ko, ramdam ko na hindi pa. Kaya nga kung gusto mo ulit magbalikan tayo, kausapin mo ng masinsinan ng pamilya mo. Ipaalam mo sa kanila ang plano mo at ang sitwasyon natin. Maging tapat ka sa kanila, Ronel. O pagkatapos ano? Paano kung hindi sila pumayag dahil sabi mo nga hindi pa sila nakaka-move on dun sa pag-iwalay natin nun? Anong plano?
Kung hindi nila ibibigay ang basbas nila sa relasyon natin, ibig sabihin, hindi na rin dapat natin ipagpatuloy ang lahat. Christine naman, ano bang sinasabi mo? Ang labo naman nun. Buong-buo nila akong tinanggap ng maging tayo, Ronel. Pero dahil nagawa kitang sakta noon, alam ko na nag-iba na rin ang tingin nila sa akin. Baka nga iniisip nila na masama akong babae, tapos ang kapal naman na mukha akong bumalik sa buhay mo pagkatapos kitang iwanan, di ba? Ito ang pag-uusap natin ulit ngayon at pagkakaroon ng komunikasyon. Alam mo bang maling-mali ito? Dapat alam din to ng mga magulang mo. Baka magulat na lang sila isang araw nagkaayos na pala tayo. Please, Ronel. Intindihin mo sana ang pinanggagalingan ko. Huwag tayong maging makasarili. Dahil hindi rin tayo magiging masaya kapag binaliwala natin ang mga pamilya natin. Alam mo naman yun, di ba? Alam ko naman na hindi talaga tayo pwedeng maging makasarili dahil parehong mahalaga sa atin ang mga pamilya natin, Christine. Pero hindi ko lang mapigilang matakot sa kung anong sasabihin nila. Dahil kung sakaling di sila pumayag sa gusto kong mangyari, siguradong susuwain ko sila. Kasi gusto ko magkabalikan tayo sa ayaw at sa gusto nila. Naiintindihan ko naman ang punto mo. At kahit ako, natatakot din ako sa magiging desisyon nila. Pero naisip ko, tama lang din na gawin natin to. Kasi higit kanino man, sila yung mga tao na dapat nating konsultahin. Alam mo, kung kaya ko lang talagang baguhin yung nagawa ko sa relasyon natin noon, gagawin ko. Hindi sana ako nakipaghiwalay sa'yo. Hindi na natin maibabalik yung nakaraan. Pero pwede pa rin naman nating itama ang lahat ng pagkakamali natin. Araw-araw, binibigyan naman tayo ng Diyos ng pagkakataon para magkaroon ng bagong simula. At naniniwala ako, Christine, na hindi pa huli ang lahat para sa atin. Papadudot, naniniwala na po ako sa second chance dahil isa po ako sa mga pinalad na pinagkalooban nito matapos nga po akong patawarin ng pamilya ni Ronel. Pumayag din po sila na magkabalikan kami at bago yon ay nagkaroon din kami ng masinsinang pag-uusap ng ate niya. Kung saan ay nangako po ako na hindi ko na ulit sasaktan si Ronel, Papadudot. Nang mga panahon na yon ay walang paglagyan ang saya na nararamdaman ko sa puso ko. Nang araw din na yon, pakiramdam ko ay nabunutan ako ng malaking tinik sa dibdib at tuluyang gumaan ang dalahin ko. Walang hanggan din po ang pagpapasalamat ko sa Panginoon dahil sa kabila ng mga kasalanan ko sa taong pinakamamahal ko. Lalong-lalo na sa relasyon namin ni Ronel noon ay pinahintulutan pa rin niyang magkaroon kami ng panibagong simula upang higit na mas itama ang lahat ng mga maling nagawa namin sa relasyon namin at bumawi sa isa't isa. Alam mo, hanggang ngayon, hindi pa rin talaga ako makapaniwala na girlfriend na ulit kita. Sa sobrang saya ko nga, parang gusto kong sumigaw eh. Hoy! Kumalma ka nga, baka isipin ng mga tao rito sa plaza, baliw ka. Sobra ka naman sa baliw. Pero tama ka rin naman, baliw nga ako. Baliw na baliw ako sa'yo. Pwede ba, Ronel, ang corny mo? Tigilan mo nga yan. Titigilan ba talaga o baka naman gusto mong ituloy ko pa? Hay, ewan ko sa'yo. Kung mga Alaska ka lang, lalayasan talaga kita. Uy, nagbibiro lang naman ako. Saka wag mo akong iwanan. First date pa naman natin ulit tapos lalayasan mo ako. Wag ganun. Keme lang yun. Ikaw talaga. Saka nangako na ako sa pamilya mo na hindi na ulit kita iiwanan. Maraming salamat, Ronel, ha. Kasi sa kabila ng mga nagawa ko sa iyo noon, pinatawad mo pa rin ako. Hindi ka rin nagtanim ng galit sa akin at hindi rin nagbago yung nararamdaman mo sa akin. Napakaswerte ko kasi hulog ka ng langit. Kaya nga gabi-gabi ako nananalangin sa Diyos na tulungan at patnubayan niya ang relasyon natin para mas tumagal pa at maging matatag. Ganon din ang dasal ko sa kanya, na sana hindi na tayo ulit magkahiwalay. Alam ko walang perpektong relasyon at wala ring perpektong magkarelasyon. Pareho man tayo noong nagkulang sa isa't isa, binigyan naman tayo ng pagkakataon para makabawi. Hindi lang ikaw ang nagpapasalamat sa Diyos, ako rin. Walang gabi simula nung magkahiwalay tayo na hindi ko hiniling sa kanya na magkita tayo ulit at masabi ko sa'yo kung gaano ako nagsisisi sa mga pagkakamali ko at pagkukulang bilang boyfriend mo. At ngayon nga na binigyan mo ulit ako ng chance, pangako, hindi ko na to sasayangin.
Araw-araw kong patutunayan sa'yo na nagbago na ako. At ako rin, Ronel. Nangangako na mas lalawakan ko pa yung pag-intindi ko sa mga bagay-bagay. Malaking aral talaga para sa akin yung pinagdaanan ko sa nakaraan at sisiguruhin ko na hinding-hindi na ulit yun mangyayari pa sa relasyon natin. Oo, tama ka naman sa sinabi mo na walang perpekto sa mundo. Lahat pwedeng magkamali. Pero lahat, pwede rin namang bumawi. Lalo na kapag nabigyan ng second chance. Kaya nga alagaan ko talaga tong pagkakataon na binigay mo at ng Diyos para sa ating dalawa. Hindi lahat ng tao deserve na magkaroon nito. Maswerte na lang talaga ako. Sana isang araw, mapakasalan din kita at matawag na asawa. Kasi para sa akin, ikaw na talaga yung babaeng makakasama kong bumuo ng pangarap kong pamilya. Kumbaga, ikaw na yung the one. At kapag nangyari yon, ako na ang magiging pinakamasayang babae sa buong mundo. Mahal na mahal kita, Christine. At mahal na mahal din kita, Ronel. Hindi po nananatiling pangako sa salitang lahat ng mga bagay na sinabi namin ni Ronel sa isa't isa noon, Papa Dudut. Dahil magpahanggang sa ngayon na kami na ulit, ay patuloy pa rin po naming tinutupad yon. Hindi po kami perpektong magkarelasyon. Nagkakatampuhan pa rin naman po kami pero isa sa mga pinakamahalagang aral sa buhay na natutunan namin mula sa mga karanasan namin noon ay ang pagpapanatiling bukas ng aming komunikasyon para upuan at pag-usapan ang mga bagay-bagay sa aming relasyon. Sa kasalukuyan ay maglilimang taon na po kaming magkasintahan ni Ronel at nagbabalak na rin kaming magpakasal. Pero habang hindi pa nangyayari ang panibagong yugto na yon sa buhay namin ay nais ko pong mag-iwan ng mensahe para sa aking future husband. Salamat Ronel dahil binigyan mo ako ng second chance at patutunayan kong worth it yon. Salamat din sa pagmamahal mo. Kahit kailan hindi ka nagduda sa akin at ibinigay mo ang buong tiwala mo, Ronel. Gusto ko lang malaman mo na mahal kita at kahit na anong mangyari, palagi nating gagawa ng paraan ang lahat ng pagsubok sa ating relasyon at haharapin natin itong magkasama. Maraming salamat po Papa Dudut sakaling mapili po ninyong itampok sa Barangay Love Stories ang kwento ng pag-ibig namin ni Ronel. Sana kahit papaano ay kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng ating mga kabarangay. Pero bago ko tuluyang tapusin ang sulat ko ay gusto ko pong mag-iwan ng mensahe sa mga tagapakinig natin. Lalo na doon sa mga taong nang-iwan at nagloko. Mas maganda na pag-isipan ninyo muna itong mabuti kesa kayo rin ang masaktan. Baka ang taong pipiliin ninyong mahalin ay ang taong lolokohin ka lang din. At ang taong iniwan ninyo ay ang tao palang magmamahal sa inyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Christine. Ibinibigay ng pagkakataon ng bagong simula sa mga taong karapat-dapat na pagkalooban nito. Kaya nga importante na maging malinis po ang ating intensyon kung gusto na nating magbagong buhay. Bukod doon ay araw-araw din nating gawin ang lahat ng makakaya natin upang mas maging mainam. Hindi lang para sa mga taong mahal natin kundi maging sa ating sarili mismo. Mga kapuso, hindi lahat ng tao ay deserve ang second chance. Hindi rin lahat ng relasyon ay magiging maayos kahit nasubukan ng dalawang tao na ibalik ang dati. Kaya nga kung pupwede na sa una ay huwag na po nating sayangin ang lahat. Upang sa dulo ay wala po tayong pagsisihan ng husto. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po ang inyong Mr. Barangay Love Stories, Papa Dudut. Sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito lamang yan sa inyong official overall number 1 FM station in Mega Manila, Barangay LS 97.1 Forever sa programang Barangay Love Stories. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever!
Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.